Ngayon, ating ipagbunyi ang gintong ahente. Si Lu Jingshu, pumunta sa entablado upang tanggapin ang parangal. Ginang Lu Jingshu, may tanong po kami. Totoo ba ang balita na may masamang artista sa ilalim ng inyong kumpanya? Ginang Lu, totoo ba ang sismis tungkol sa inyo at kay Boss Wang? Sa ngayon, hindi ko pa maibubunyag ang mga detalye. Sa madaling salita, huwag maniwala at magkalat ng mga haka-haka. Salamat. Ginang Lu, magsalita pa kayo ng ilang salita. Paghahang sa interview. Lu Jingshu, ikaw lahat ito. Kung hindi dahil sa inyong pag-agaw ng lahat ng aking oportunidad, hindi sana nawala ng trabaho ang lahat ng aming mga artista. Mamatay ka na. Ha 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 ha. Isa. Sa utos ng emperador, simula ngayon. Si Rong Jinchuan ay ipapadala sa malamig na palasyo. Si Rong Yunchi ay nagtaksil sa bansa. Sentensyado sa paghati sa katawan ng karwahe. Si Rong Yunlan ay nahuli sa labanan, parurusahan ang siyam na angkan. Ito ang utos. Kapalaran. Inay, sa wakas gising na kayo, natakot ako sa inyo. Ano itong lugar na ito? Ano ba ang inay? Hindi pa ako ikinasal. Huwag naman dahil lang sa mga oportunidad sa showbiz. Makakapagsalita ka ng ganyan. Mali siguro ang paraan ng pagmulat ko ng mata. Ulitin na lang. Inay, bakit kayo muling nahimatay? Tingnan niyo ako, inay. Inay, ilang araw na kayong walang malay? Bakit ngayon lang kayo nagising? Bakit kayo muling nakatulog? Nag-aalala sa inyo si Consort Rong. Sino ang sinasabi mo? Ang iyong panganay na anak, si Consort Rong ng aming dakilang dinastiya. Ano ba ang nangyayari sa inyo? Dakilang dinastya. Ako ay napunta sa ibang panahon. At napunta pa sa katawan ng punong babae ng pamilyang Rong, ang mga tagapagtatag ng bansa. Laging nag-aalala ang emperador sa pamilyang Rong, may hinanakit sa kanila. Hindi lang namatay sa digmaan ang asawa, pati ang panganay na anak na babae, panganay na anak na lalaki at bunso. Lahat ay pinatay. Kuryente, ito ay isang napakasamang simula, hindi pwede, hindi pwede, hindi pwede. Hindi ako pwedeng umupo lang at maghintay ng kapalaran. Inay, ano ang ginagawa ninyo? Bakit ako napakatanda na? Ako ay isang gintong ahente. Inay, nilalagnat ba kayo? Gusto ninyo bang magpatawag ng manggagamot? Si Consort Rong, naghihintay pa rin sa inyo sa palasyo. Consort Rong. Anak ko. Ang panganay na anak ko ay magiging reyna ng imperyo. Pero sa nakaraang buhay, nadawit siya ng paboritong konsorte, hindi lang nawala ng trono. Ang panganay na prinsipe ay namatay ng 10 taong gulang, mula noon ang panganay kong anak. Ay naging siraulo at sa huli ay ipinabilanggo at pinatay. Grabe naman ang pagkamatay niya. Inay, ano ang sinasabi mo? Wala.
Hindi rin maganda ang kalagayan mo, bugnutin ka mula pagkabata. Ginago ka ng babae at sa huli ay naging taksil sa bansa. Ang bunso ay mas malala pa. Kuryente. Naku, dahil dito nasira ang pamilya Rong. Ang pamilyang ito, maganda ang simula pero sinira ang lahat. Ehew. Anong taon na ngayon? Inay, ika-4 na taon na ng Guangqi. Kamakailan lang, si Yunzen ay ginawang konsorte. Mabuti naman at sila. Ay sumusunod pa sa akin, may oras pa para ayusin ang lahat. Ang dahilan kung bakit sila nagwakas ng malungkot ay dahil sa dating masamang impresyon sa harap ng emperador. Kung mababago ko lang ang imahe nila at magustuhan sila ng emperador, ganito. Hindi sila magkakaroon ng masamang wakas. Ito, para sa isang tulad kong magaling na manager, ay madali lang. Magpadala agad ng sulat sa palasyo. Gusto kong makita si Consort Rong. Siya ang nagdulot ng kamatayan sa buong pamilya Rong. Ang ina ni Consort Rong ay dumating na. Inay, bakit ka na parito? Narito ako ngayon para sa pagiging rina mo. Inay, ginawa ko na ang lahat ng iniutos mo. Basta maglog lang si Rong. Ako na ang tanging karapat dapat maging rina. Talagang karapat dapat kang maging anak ko. Noong pinili ka ni Lu Jingshu bilang asawa ni Rong, gagawin kong pagsisihan niya ito habang buhay. Ipapaalam ko sa kanya kung gaano siya katanga sa pagpili. Wala akong palalampasin sa pamilya Rong. Matandang ginang, narating na natin ang Phoenix Palace. Nakita na po namin ang ginang. Parang nagbago ang matandang ginang. Hindi mukhang mayamang ginang. Parang isang makalangit na ermitanyo. Tumayo kayo. Ginang, nang malaman ni Consort Rong na papasok kayo sa palasyo. Kahapon pa naghahanda, hinihintay lang kayo. Kung ganon, tara na. G. Nakita na ng anak ang ina. Ang itsura ay halos kapareho ni Empress Changsun at Fu Charongin. Ito ay talagang karakter ng puting buwan ng emperador. Ang magandang pampawalang sala na ito, hindi man lang ginamit ng pamilya Rong. Kaya nga noong nakaraang buhay, malungkot ang naging wakas. Kailangang ibuo ang karakter ng puting buwan para sa kanya. Pinakamabuti kung malulong sa kanya ang emperador. Kanina nang makita kita, muntik na kitang hindi makilala. Ngayon, parang ibang tao ka na. Ina. Pagpasok sa palasyo ay parang paglusong sa karagatan, noong ako lamang. Ang nasa palasyo, akala ko tunay akong minamahal ng emperador. Ngunit nang dumating ang konsorteng yun, nagbago ang lahat. Ngayon, inayawan na ako ng emperador. Ilang buwan na ang nakalipas, hindi na siya pumupunta rito. Nabigo ang anak sa inyo, at sa mga pangarap ni ama sa kabilang buhay. Swan Air, ninanais ng iyong ina at ama na maging masaya ka. Ngunit ina, ako ang pag-asa ng pamilya Rong, kailangan kong makipag-agawan. Ang pagpunta ko rito ngayon ay upang sabihin sa iyo, ang hindi pag-agaw ay pag-agaw din. Sa iyong paraan, baka hindi mo makuha ang lahat ng gusto mo. Salamat sa pag-unawa, ina, sa mga araw na ito sa palasyo. Ina, miss na miss kita.
Ano ito? Ito. Mahal na Rina, sa palasyo ay patuloy ang awayan. Ang maskarang ito ay mula sa aming bayan, maskara ng pagpapala. Kung isusuot mo ito habang nagdadasal para sa emperador, Tiyak na hindi ka malilimutan ng emperador. Hindi malilimutan. ito ay maskara mula sa bayan ni Chaolan, ginagamit sa sayaw ng pagpapala. Narinig ko na ang sayaw na ito ay nakakapagpalungkot sa mga nanonood. Kaya naisip kong gamitin ito. Upang maibalik ang puso ng emperador. Xiaolan. Mabuti ang iyong intensyon, Xiaolan, maaari ka nang umalis. Salamat, Ginang. Naalala ko, noong nakaraang buhay, ang aking mahal na anak na babae ay nagsimulang pabayaan ng emperador pagkatapos sumayaw ng sayaw ng pagpapala. Ang sayaw ng pagpapala ay hindi ipinagbabawal sa palasyo. Ang dahilan kung bakit siya pabayaan ng emperador ay dahil akala niya selosa ito at nagmamadaling magpakita. Sadyang sumayaw ng pangkukulam sa harap ng lahat. Ina, may problema ba sa maskarang ito? Siyempre. May problema. Halika, makinig sa iyong ina, ang maliit na paraang ito ay makikipag-agawan pa sa akin. Mas mahirap ba sa palasyo kaysa sa industriya ng entertainment? Basta't maayos ang karakter. Ng puting buwan ng emperador para sa aking anak na babae. Huwag kayong mangahas na saktan ang aking pamilya. Halika, kung gusto mong mapansin ng emperador, makinig ka sa akin. Ang posisyon ng reyna ay tiyak na para sa iyo. Ngayon, patuloy na nagtatalo ang mga opisyal tungkol sa paghirang ng Rina. Ano ang masasabi mo? Paano ako makapagbibigay ng opinyon sa bagay na ito? Karamihan sa mga opisyal ay nasa panig ni Consort Rong. Ngunit si Consort Rong ay selosa, palaging abala sa maliit na pag-ibig. Walang puso ng ina ng bansa. Ang magiging Rina ko ay isang mabuting asawa na nag-aalala sa bansa. Paang si Consort yun. Si yun ay matalino at mabait, talagang. Si Consort yun ay narito, may mahalagang bagay na sasabihin. Binabati ko ang inyong kamahalan. Mahal, bakit ka narito? Kamahalan, sumasakit ang ulo ko, ngunit sinabi ng doktor na normal ang pulso ko. Kamahalan, hindi ko alam ang gagawin. Halika, tingnan kita. Kamahalan, narinig ko na sa Miaojiang may sayaw na sumpa, na nagdudulot na matinding sakit sa kaaway na mananayaw. Natatakot ka bang may gustong saktan ka? May nag-insayo ba ng sayaw sa palasyo? Kamahalan, Sabihin mo, walang nangyari sa loob ng mahabang panahon. Pagkatapos mamatay ng dating emperador, ipinagbawal ang lahat ng masamang gawain. Kung may lumabag sa batas para saktan ang iba, hindi ko siya palalampasin. Consort yun, sabihin mo. sabihin mo. Ayaw ko sanang sabihin, ngunit kanina. Nakilala ko ang isang tao. Gusto niyang sabihin sa inyo. Ngunit ito ay mahalaga. Kaya hindi ko ito may tatago. Dahil sa inggit kay Consort yun. Parang nabalino si Consort Rong, patuloy na sumasayaw. Gusto niyang huminto kayo sa pagmamahal kay Consort yun. Kahit ang kanyang ina, ang matandang Duchess, ay pumasok sa palasyo. Kasamaan, binigyan ko ng pansin ang pamilya Rong. Ngunit si Consort Rong ay ganito kaselosa. Amahalan, pumunta tayo sa Fengyi Palace para matiyak ang kapayapaan. Tingnan natin ang Fengji Palace. Inay, tama ba ito? Maganda ang sayaw, tiyak na mamahalin ka ng emperador. Ina. Pero may ilang bahagi pa na kailangang ayusin.
Lambutin mo ang katawan. Mas malambot pa. Lumingon. Magaling, maganda ang ginawa mo. Ang ganda ng katawan ng anak ko. Kahit sinong lalaki, pag nakita ka, hindi ka malilimutan. Gagawin kitang isang imperial consort na hindi kayang pigilan ng mga lalaki. Mas madali yon kaysa sa paglikha ng isang flow goddess na gusto ng buong bansa. Mga artista sa panahon ng matinding flow, kaya ko yon. Ganitong simpleng bagay, madali lang. Swerte. Ina, kailangan pa bang ayusin ang mga spell sa maskara? Hindi na, sapat na ang mga spell na yan para matupad ang mga gusto mo. Tayo, ulitin natin. Habang masanay ka sa sayaw, mas epektibo ang mga spell. Naku, hindi ko akalain na talagang si Sister Rongfei pala. Your Majesty, sa puso ko, mula nang pumasok ako sa palasyo, sumunod ako sa aking tungkulin. Wala akong ginawang masama kay ate. Hindi ko alam kung bakit niya ako pinag-initan ng ganito. Hindi ko akalain na ganun siya kaselosa. Paalang sa kanyang posisyon, gagamit siya ng ganitong paan. Huwag kang umiyak, mahal, hahanapan kita ng hustisya. Mga tao, buksan ang pinto pa sa akin. Wow, ilang araw lang, ang ganda na niya. Sister Rongfei, hindi ko akalain na talagang nag-practice ka ng witchcraft sa loob ng palasyo. Rongfei, alam mo ba ang kasalanan mo? Your Majesty, hindi ko alam ang kasalanan ko. Sister Rongfei, nagsayaw ka ng witchcraft dance sa palasyo. Lahat kami ay saksi. Huwag ka nang magdahilan. Si Consort Rong, matagal na sa loob ng palasyo. Dapat, hindi siya gaanong maalam sa mga usapin ng witchcraft. Baka may nag-utos sa kanya. Lahat ay nasa hula ni Ina. Hindi napansin ni Rongfei ang maskara at ang masamang sining ay itinuring niyang sayaw para sa swerte. Talagang matalas ang hula ni Ina. Pupunta na tayo para mag-ulat sa ibaba. Ngayon, tingnan natin kung paano makikilala sa akin ang babae ng Zero Juan. Lu Jingshu. Sa inyong pamilyang mga tanga, gusto niyong makipaglaban sa akin para lang akong pumipisil ng langgam sa pagharap sa inyo. Ina, ano ang gagawin? Hindi naman ako nagustuhan ng Emperor. Sa halip, galit na galit siya. Sino ito? Ito ang aking ina. Ah, si Old Lady Hai pala. Narinig ko na si Old Lady Hai ay matagal nang hindi pumapasok sa palasyo. Paano niya alam ang mga nangyayari sa harem? Ako. Mahal na ina, ang pinakamahalaga ngayon ay ang iyong anak na si Consort Rong na gumagawa ng pangkukulam sa loob ng palasyo. Mas mabuti pang mag-alala ka muna sa iyong sarili. Eto. Bilang isang konsorte, tungkulin ko ang magbantay. Dapat parusahan si Consort Rong sa pag-indak at paggawa ng ipinagbabawal na ritual. Ahem. Mga guwardiya, ibaba ang ranggo ni Consort Rong dahil sa paglabag sa batas. Kulungin sa Fenji Palace, huwag palabasin ng walang pahintulot. Sandali. Ang kapal na mukha mo. Nakita mo ang lahat ngunit wala kang pakialam. Ahem, anak, sabihin mo na sa emperador. Emperador, nakita ninyo siguro. Ang sayaw ko ay hindi pangkukulam, kundi sayaw ng pagpapala. Maraming gulo sa harem kamakailan. At hindi maganda ang pakiramdam ni Inang Rina. Para mapagpalain sila ng Emperador at ni Inang Rina, ipinatawag ko ang aking ina para turuan ako ng sayaw na ito. Ang galing mong magpangga. Akala mo ba na maniniwala ang Emperador sa gawa-gawa mong dahilan? Emperador. Si Consort Rong ay selosa at duwag. Bilang konsorte, nakakahiya siya sa buong palasyo. Emperador, kung hindi kayo makapagparusa, ako na ang
Pakiusap, huwag kayong padala. Hindi gumawa ng pangkukulam si Consort Rong. Pakiusap, pag-isipan ninyong mabuti. Mga walang hiya. Akala nyo ba hindi ko nakikita? Malinaw na sayaw ng pagpapala ang ginawa ni Consort Rong. Mula nang umalis ang mahal kong konsorte, wala nang nagpapala. Pa sa akin, kay Inang Rina, at sa buong kaharian. Nagkamali ba ako? Hindi naman selosa ang mahal kong konsorte. Sa katunayan, labis ko siyang minamahal. Parang liwanag ng buwan at pulang tuldok sa puso ko. Mabait, at mahinhin, at hindi naman siya palaaway. Bakit ko kaya naisip noon na selosa siya? Emperador, may iba pang dahilan dito, di ba? Nakita ko mismo na iginuhit ni Consort Rong ang lason sa maskara. Kung saya ng pagpapala, bakit may maskarang pangkulam? O baka naman alam ni Consort Rong na darating kami, kaya ibang sayaw ang ginawa niya. Tama. Ganun nga siguro, Emperador. Pwedeng palitan ang sayaw. Pero itong maskara, ipinagbabawal ang maskarang ito sa palasyo. Tingnan ninyo. Consort Rong, ipakita mo sa akin. Emperador. Hindi pwede. Ano nang meron? Pati ba utos ng Emperador ay susuwayin mo? Ipakita mo sa akin. Simula ngayon, ang pamilya Rong ay magkakawatak-watak at mawawasak. Lu Jingshu, ang iyong tangang anak na babae. Hindi pa rin alam na ang maskarang ito ay maskara ng lason. Patuloy siyang nagpapakatanga. At inaakala pa itong mahalagang regalo ni Xiaolan. Tingnan natin kung paano mo ako kakalabanin. Emperador, ngayon ay naiintindihan mo na. Si Consort Rong ay pakitang tao lamang. Ang sayaw na ito ay hindi para sa pagpapala, kundi isang sayaw ng kulam. Ang maskarang ito ay tiyak na may mga demonyo mula sa Miaojiang. Pakiusap, parusahan ninyo siya ng mahigpit, Emperador. Maayos na panahon, maunlad na bansa. Kawalang galang. Sinasabi ninyo na ang minamahal kong konsorte ay nagsasagawa ng kulam? Ano? Mga guwardiya, hatakin siya at pugutan. Awa, Emperador. Nay, paano nangyari ito? Hindi ko rin alam. Kakaiba, malinaw naman ang inayos ko. Paano nangyari ito? Awa, Emperador. Hindi naman dapat kami ang sisihin. Pagkatapos ng lahat, iniisip din namin ang kapakanan ng palasyo. Tama rin. Anong nangyari kay Chuaner? Narinig ni Consort Rong ang patuloy na pagbaha sa Jiangnan at ang paghihirap ng mga mamamayan. Bilang konsorte, hindi siya makakatulong sa emperador sa mga suliranin. Kaya hinanap niya ang sayaw na ito para ipanalangin ang maayos na panahon sa susunod na taon. At maunlad na bansa. Marahil ay napagod lang siya sa mga nakaraang araw. Dapat sana ay nagpapahinga siya ngayon, ngunit patuloy silang nakakaabala. Kaya naubos ang lakas ni Consort Rong at napagod ang kanyang isipan. Chuaner, bakit hindi mo sinabi sa akin ng mas maaga? Muntik na kitang mapagbintangan. Ang pag-aalala para sa mga mamamayan ay tungkulin ko bilang konsorte. Ang emperador ay abala sa bansa araw-gabi. Paano ko kayang gambalain ang inyong kamahalan sa ganitong maliit na bagay? Ay, inyong kamahalan, sumasakit ang ulo ko. Chuaner, anong nangyari sa iyo? Chuaner? Ang sayaw na ito ay nangangailangan ng magaan na katawan ng mananayaw. Bago sumayaw, dapat mag-ayuno ng 49 na araw at kopyahin ang sutra ng 100 beses. Kawawang Consort Rong, sa loob ng 3 araw ay walang kinain kahit isang butil ng bigas.
Tawagin ang manggagamot. Inyong kamahalan, ako po. Ayo'y madaling maniwala sa sismis. Magdusa kayo sa pagluhod bilang parusa. Kung sumasakit ang ulo, tiisin mo. Inyong kamahalan. Inay, hindi ba't sinabi mong tiyak na mamamatay si Consort Rong ngayon? Nakakapagtaka nga. Sa dati, ang emperador, masama talaga ang loob ko sa panganay niya. Bakit ngayon parang itinuring na kayamanan? Nakita mo na ang lakas ng white moonlight. Huwag kang magyabang. Ang posisyon ng Rina ay siguradong mapupunta sa anak natin. Talaga? Hihintayin ko na lang. Nakita ko na po ang matandang Rina. Wala nang ibang tao. Huwag mo nang ituloy ang pagtulog-tulugan. Nanay, salamat sa inyo. Kung hindi ay muntik na akong masira ni Yunzen. Ikaw, sa hinaharap ay magiging white moonlight ng emperador. Tandaan mo. Huwag nang gumamit ng mga ganyang salitang bastos. Noong nakaraang buhay, kahit gaano pa kasikat ang mga idolo, kapag nagkamali ng isa o dalawang salita, babagsak din sila. Lalo na sa loob ng palasyo. Dapat mas maging maingat tayo. Naiintindihan ko na po, nanay. Salamat sa inyo. Kung hindi, muntik na akong masira ng magandang kapatid na yun, Fee. May problema ang maskarang ito. Tingnan mo, ang mga maskara na ginagamit sa pagsamba ay may mga pagbati. Ngunit ang maskarang ito ay may mga kakaibang simbolo. Ano ang epekto nito sayaw ng pagsamba? Wala naman, pero natatakot ako na baka ito ay pangkukulam. Kinamumuhian ng emperador ang mga usapin ng pangkukulam sa loob ng palasyo. Kung malaman ito ng emperador, baka Mawala ang buong Zen Gugong Few. ano ang gagawin ko, nanay? Huwag kang matakot dahil ginawa nila ito, bakit hindi natin? Gamitin ang kanilang plano. Ako, hindi lamang mananalo ka, kundi magugustuhan ka rin ng emperador. Sa ngayon ay nanalo tayo pero hindi ko alam kung ano ang susunod na plano nila. At parang hindi simple si Madam Hai. Nakakainis na Rong Jinswan. Ngayon, siya ang naging bida. Nanay, hindi mo ba sinabi na ngayon? Siguradong mamamatay ang babaeng iyon. Hindi ko alam kung bakit nagbago ang sitwasyon. Pero huwag kang mag-alala, alam ko na ang lahat. Swerte lang talaga ang babaeng ito, ang sinayaw niya ay ang paboritong sayaw ng dating paboritong konsorte ng emperador. Kaya nagustuhan siya ng emperador. Nanay, ano ang susunod kong gagawin? Hayaan mo muna silang magyabang ngayon kapag naging Rina ka na. Madali lang para sa iyo ang pagtrato sa isang konsorte. Nanay, magiging Rina ba talaga ako ng dakilang dinastiya? Siguradong magiging Rina ka ng dakilang dinastiya sa hinaharap. Lu Jingshu, hintayin mo lang. Ang anak ko ay siguradong lalampasan ang anak mo. Nakita ko na po ang inyong kamahalan. Tumayo kayo, mga mahal na ministro. Inawag ko kayo ngayon dito para ang usapin tungkol sa pagtatatag ng Rina. Si Consort Rong, lalo kong napapansin ang kanyang kagandahan. Apag hindi ko siya nakikita ng ilang araw, parang may kumikiliti sa aking puso. Apag nakikita ko siya, parang nakikita ko ang pinakabuting liwanag ng buwan. Mahal na hari, ang babae ng pamilyang Rong ay nagbigay sa inyo ng supling. Ang pamilyang Rong ay naglingkod ng buong buhay. Nakikiusap ako sa inyo na gawing Rina si Consort Rong. Mali ang sinabi ni Minister Zhang. Si Consort yun ay maamo at mapagmahal. Ito ang pag-ugali ng isang ina ng bansa. AME, si Consort Rong ay mula sa kilalang pamilya. Si Consort yun ay magalang at maamo. Si Consort Rong ay nag-aalala sa kagalingan ng tubig, nagbibigay ng lugaw sa mga nasalanta. May malaking mabuting hangarin. Inay,
malapit nang magtalaga ng Rina ang hari. Hindi kaya ako matatalo ng putang inang Rong Jinsuan? Hindi, nagpadala na ako ng mga tao upang makipag-ugnayan sa mga opisyal sa paligid ng iyong kuya. Kapag ikaw ay naging Rina, ang aming pamilyang yun ay tataas ang estado. Tiyak na itataas natin ang kanilang ranggo, gawing mga Panginoon at ministro, sa ganitong paraan. Siguradong itutulak nila ang iyong kandidatura bilang Rina. Ang posisyon ng Rina ay tiyak na magiging sa pamilyang yun. Pakiusap, gawing Rina si Consort Rong. Tumigil kayong lahat. Yang Jinsi, narito. Ihanda ang kautusan para sa akin. Inay, kapag ako ay naging Rina, tiyak kong, Yemi, papatayin ko ang putang iyan. Itatapon ko siya sa malamig na palasyo. Gusto ko ng masasarap na pagkain. Gusto kong layuin ang lahat ng konsorte sa harem. Hanggang sa mamatay sila. Sa hinaharap, ikaw na ang magiging Panginoon ng harem. Ano man ang gusto mong gawin, ang harem ay nasa iyong kontrol. Consort yun, tanggapin ang kautusan. Inay, napakaganda. Malapit na akong maging Rina. Sa hinaharap, ang aking mabuting anak na babae ay magiging Rina na. Consort Rong, tanggapin ang kautusan. Inay, dumating na. Kautusan, sa ngalan ng langit at ng emperador, si Consort yun ay maamo at mabait. Malalim ang pagtingin ko sa kanya, espesyal na ipinagkaloob ang titulong Virtuous Consort. Si Consort Rong ay nag-aalala para sa bansa at sa mga tao. May mga katangian ng isang ina ng bansa. Espesyal na itinalaga bilang Rina. Ito ang wakas. Ano, hindi pa tumatanggap ng kautusan. Mahal na Rina, pakiusap panggapin ang kautusan. Kaya pala sa sinaunang panahon para sa posisyong ito ng Reyna. Nag-aagawan hanggang sa magdugo. Talagang napakaganda ng damit na ito ng Phoenix. Ngunit inay, hindi ko pa rin maintindihan. Ang unang napili ng hari para maging Rina ay hindi ba si Yunjen? Bakit nagbago ang kanyang isip sa huli? Dahil sa puso ng hari ang napili para sa posisyon ng Reyna. Ay dapat isang mabuting asawa na makakatulong sa bansa at mag-aalala para sa bansa. At pagkatapos ng insidente ng sayaw para sa pagpapala, ang hari ay iisipin lamang na si Consort yun ay mahilig sa selos, angkop lamang maging paboritong konsorte. Kaya inay, ito ba ang dahilan? Kung bakit mo ako pinapunta para magdasal para sa bansa? Mabuti, hindi masyadong tanga. Halika, aking mabuting anak na babae. Aralin natin ang susunod na kakayahan. Bakit kailangan pang mag-aral? May kasabihan, ang agila sa tubig, mas mababa pa sa isang manok. Kahit ikaw ang Reyna, si Yunsen pa rin ang paboritong konsorte. Kung hindi mo mapasaya ang emperador, sa hinaharap, siguradong ibabagsak ka ni Yunsen. Kung magpapanggap ka, dapat matatag. Bighaning ang emperador, hindi siya magsasawa. Magsasawa. Inay, ano ibig sabihin nun? Palasyo ito. Paano magsasawa? Wala. Inay, hindi ba't sinabi mo, akin ang trono ng Rina? Ako, hindi ko alam kung bakit nagbago. Ngayon, eto na. Si Rong Jinkuan na ang babaeng iyon ang naging Rina. Mula ngayon, sa palasyo, mas mababa na ang tingin sa akin kaysa sa kanya. Kahit naging Rina si Rong Jinsuan, ano naman? Basta nasayo pa ang puso ng emperador, pag nainis na siya sa kanya. Plano natin para ibagsak siya mula sa trono. Pagdating ng panahon, sayo pa rin ang trono. Tama, inay. Pupunta na ako kay. Huwag magmadali. Mamayang gabi, tiyak na ipapatawag ka niya.
Inay, ano ito? Ito ay Zoomingzai, paraan ng pagsasanay ng mga tanyag na kortisana. Kailangan mong magsanay hanggang sa makagawa ng pamaypay. Mula sa papel sa loob ng 20 galaw. Ako, ang ina ng bansa. Paano matututo ng ganitong paraan? Swan-er, alam mo ba, sa unang gabi pagkatapos ng paghiram, kung hindi mo maakit ang emperador sa iyong palasyo, paano ka mananatili sa palasyo? Paano mo papasukuin ang mga konsorte? Pero, Kahit hindi mo isipin ang sarili mo, paano naman ang panganay na prinsipe? Paano mo mapaparangalan si Zhao dahil sa'yo? Baka hindi pa siya mabuhay sa loob ng harem. CJ, inay, susundin kita. Ulit. Swan-er, ganyan, paano mo mabibihag ang puso ng emperador? Mabuti, natutunan mo na ito. Aralin natin ang susunod. Ang ointment na ito ay magpapakinis ng iyong balat, na parang seda. Rina, ang mga tauhan ng tanggapan ng pagtulog, ay pumunta na sa silid-aklatan ng emperador. Inay, ano ang gagawin? Inay, papasuotin mo ako nito. Paano kung makita ng emperador? Kung makita niya, mas gugustuhin pa niya. Inay, paano mo nalaman? Ano pa ba? Bilang isang golden agent, ang pinakaalam ko ay, ano ang gusto ng mga manunood sa modernong panahon? Ito ay isang tunay na tukso ng uniforme. Mahal na hari, dumating na ang mga tao mula sa tanggapan ng tulugan. Ay naku, mahal na hari, mula na magkaroon ng alitan tungkol sa paghirang ng Rina. Kalahating buwan na ang nakalipas at hindi na kayo bumalik sa harem. Gusto ba ninyong pumunta sa palasyo ng Rina? Mahal na hari? Pumunta na lang tayo sa palasyo ni Concubine Shu. Dahil sa usapin ng paghirang ng Rina, baka hindi siya masaya. Opo, pupuntahan ko na po si Concubine Shu para sabihin. Hahaha. Mahal na hari, may bagong ubas na galing sa Tibet ang Rina. Ipinaabot lang po, gusto ninyong tikman, mahal na hari? AMM. Ilapit mo dito. Ilagay mo ang ubas dito at umalis ka na. Bakit hindi nyo magawa ng maayos ang simpleng bagay na ito? Pinapakain ko kayo. Swanner, ikaw pala? Sabi ko na, ang puso ng emperador ngayon ay hawak na ng aking panganay na anak. Matibay na hawak.
Araw-araw, binibigyan ko siya ng 10 iba't ibang paraan. Tingnan natin. Sino pa ang makakagambala sa posisyon ng aking anak? Nag-aalala po ako na napapagod kayo sa mga gawaing pambansa. Mahal na hari, dumating po ako para magdala ng ubas. Hindi naman po kailangang personal na magdala, sabi po ni inay. Kailangan gawin ng personal. Bakit hindi ka pa kumilos? Naiinip na ako. Swanner, bakit ka ngayon? Mahal na hari, matamis ba ang ubas? Matamis. Mahal na hari, kung gusto mong kumain ng ubas, hindi ganoon kadali, kailangan mong talunin ako. Paano kita matatalo? Siyempre, sa ganitong paraan mo ako matatalo. Sigish, tiyak na tatalunin kita, munting babae. Mahal na hari. Ngayong gabi, hindi na ako pupunta sa palasyo ni Concubinyon. Dito na ako sa Fengi Palace. Ayos, tapos na ang misyon. Dapat ngayon ay tapat na ang emperador sa aking anak. Ngayong gabi, darating ang emperador. Tiyak na gagawin ko siyang hindi na makakabalik. Pero dumating na ba ang emperador? Mahal na hari, hindi na darating ngayong gabi. Siya ay nanatili sa Fengi Palace. Ano? Siya? Nanatili siya sa Fengi Palace. Opo. Hindi ba't binigyan kita ng pera para gawin mo? Piliin ang aking plaka ang emperador. Concubinchu. Ginawa ko na po. Pero sino ang mag-aakalang? Ang consort Rong ay pumasok ng diretsong nakasuot ng damit ng isang eunuko. Umalis ka. Sinasabi ko sa iyo, umalis ka. Ina. Ang emperador ay hindi na pupunta at kasama pa niya ang babaeng iyon. Paano nangyari ito? Si Rong Jinquan. Parang nag-iba siya ng magdamag. Dati ay parang baboy ang katalinuhan, ngayon naman ay naging napakatalino. May mga pagbabago ba sa paligid ng babaeng ito kamakailan? Anong pagbabago? Araw-araw ay nasa piling ng kanyang ina. Batang may mommy issues. Naiintindihan ko na. Ang tunay na matalino pala ay hindi si Rong Jinquan, kundi si Lu Jingshu. Ang paglalaro sa isang tulad ni Rong Jinquan ay napakababa ng antas, walang kasiyahan. Ang paglalaro kay Lu Jingshu ang mas masaya. Kaya pala ikaw ang palaging nasa likod na nagtuturo sa kanya. Titingnan ko nga kung ano ang magagawa ng iyong pagtuturo. Ang Rong Jinquan na iyan, papatayin ko siya. Ano ba ang itsura mo sa iyong pag-iingay? Ano ba kung hindi maging reyna? Ang tagapagmana ay hindi pa napipili. Hanggat ang pangalawang prinsip sa hinaharap ay maging tagapagmana at sa araw na maging emperador, ikaw ang magiging reyna dowager. Tama, nariyan pa ang pangalawang prinsip ko. Basta't magtagumpay ang anak ko, ako ay magiging reyna dowager. Ina, ikaw pa rin ang matalino. Ang iyong pag-ingay araw-araw. Ang maglunan. Tingnan mo si Rong Jinquan. Ina, nariyan ka naman. Ano ang ipanglalaban nila sa atin? Lu Jingshu, huwag kang masyadong magyabang. Kapag ang anak kong babae ay nakaupo na sa trono ng reyna, ang angkan ninyong Rong ay magiging mga langgam sa ilalim ng aking paa. Rong Jinquan, ano ba ang halaga ng iyong pagmamahal? Ang posisyon ng tagapagmana ay dapat mapunta sa anak ko. Ina, tapos na ang sanaysay ko. Kumusta ang sanaysay ng pangalawang prinsip? Maaari ba itong purihin ng emperador? Consort Shu, ang sanaysay na ginawa ng pangalawang prinsip. Kung ipapakita sa emperador, baka magalit pa ang emperador. Ano?
Ayaw ko nang mag-aral. Ang mga walang kwentang sanaysay na ito. Hindi ko maintindihan. Ayaw ko nang mag-aral. Tumahimik ka. Ano ba ang pinag-aawayan ninyo? Ina, si ay hindi makagawa ng magandang sanaysay. Kung walang magandang sanaysay, hindi niya mapapasaya ang emperador. Kung gayon, ang posisyon ni bilang tagapagmana. Ay pawang mga luma at lipas na estratehiya. Guro Kui, Gumawa ka na lang ng isang sanaysay para sa pangalawang prinsip. isaulo mo ang sanaysay na ibinigay sa iyo ni Guro Kui. Ito. Pero paano kung mas maganda ang gawin ng panganay na prinsip? Ginoong Kui, naalala ko na ikaw ang responsable. Sa mga aralin ng panganay na prinsip, tama ba? Kaya gawa ka ng sanaysay para sa kanya, para basahin niya sa klase. Anong klaseng sanaysay? Gawa ka ng sanaysay na tumutulig sa hari dahil sa kanyang kahinaan at pagkahumaling sa kagandahan. Sa kasalukuyang korte, ang ayaw na ayaw marinig ng hari ay ang sinumang magsasabing siya ay nahuhumaling sa kagandahan. Kung manggagaling ito sa bibig ng panganay na prinsip, malamang hindi na siya magiging agapagmana ng trono. Ang aking dalawang anak, ang panganay ay mabait at mapagpatawad. Ang pangalawa naman ay matalino at mabilis umintindi, ngunit hindi ko talaga alam kung sino sa dalawa ang dapat maging tagapagmana. Mahal na hari, dumating na si Concubine. Nakikipagkita ako sa mahal na hari. Bakit ka nandito ngayon? Kahapon ng gabi, sinabi sa akin ni kung bakit hindi dumadalaw ang kanyang ama sa Guani Palace. Kaya nagsinungaling ako. Sinabi kong darating ang hari sa hapon para bisitahin siya sa Imperial College. Mahal na hari, kasalanan ko noon ang lahat. Ngunit ang pangalawang prinsip ay anak mo. Hindi mo siya dapat pabayaan. Dahil sa akin. Sage na. Hindi kita sinisisi. Matagal na rin akong hindi nakikita ang pangalawang prinsip. Samahan mo akong bisitahin siya ngayon. Mahal na hari. Ang sanaysay na ipinabasa ko sa inyo kahapon. Naalala nyo na ba? Nandito rin kayo? Akala ko nagkamali ako. Palang panganay at pangalawang prinsip ay nandito pala ngayon para magklase. Ang hari ay abala sa maraming gawain. Ang pagtuturo sa mga bata ay dapat ipaubaya sa amin. Hindi naman kailangang abalahin pa ang hari. Naiintindihan talaga ako ng Rina. Mahal na hari, pasok na kayo. Hihintayin ko kayo dito. Sage. May mga tao na tinuturuan ang kanilang mga anak ng mga paraan para mangakit. Ngunit hindi nila tinuturuan ang tunay na kakayahan. Ang korte ay hindi bahay aliwan. Ang mga paraan mong pangakit ay dapat sa bahay aliwan. Hindi sa korte. Mukha kang may sakit at kulang-kulang. Parang alam na alam mo ang lahat. Ikaw. Siyempre alam ko, dahil napakatalino ko, ang anak kong tinuruan ay natural na matalino at mabilis umintindi. Matalino at mabilis umintindi. Kung ganoon kagaling, bakit hindi maging reyna? Ikaw. Ayaw. Takot sa mataas na posisyon. Hindi naman matapat at malinis. Baka wala kang kakayahan para turuan ang anak mong maging reyna. Nay, tignan mo siya. Tingnan natin kung hanggang kailan siya magmamataas. Magsisimula na ang magandang palabas. Nay, anong gagawin natin? Ano nang ikinakabahala mo? Reyna ka, may lalaban sa'yo. Bunutin ang kanyang mga kuko tapos ihulog sa balon. Ano man ang panganay, kapag nagalit ang emperador, maaalis din. Sa bandang huli, ang anak kong babae ay magiging rinang ina. Ang apo ko ay magiging prinsip ng korona. Ang magiging emperador sa hinaharap. Ang paksa ngayon ay ang pagiging isang mabuting pinuno.
Panganay na prinsep, ikaw na ang mauna. Ano? Hindi ka makapagsalita. Narinig ko. Hindi maganda ang lahi ninyo. Ang apo mo, simula pagkabata, hindi siya gusto ng guro. Tuwing class, ibig matulog o hindi makasagot sa tanong. Kung sa karaniwang araw, wala akong pakialam. Naku po, ngayong narito ang emperador, ano sa palagay mo? Ang apo mo, baka maihi sa takot. Inay, hindi talaga magaling ang anak ko sa pag-aaral. Kapag nalaman ng emperador, baka. Ano nang ikinakatakot mo? Nandito ang inay mo. Kung gayon, magsimula na tayo. Hintayin nating mapahiya ka. Ayon kay Mencio, ang mga mamamayan ang pinakamahalaga, ang estado ang sumunod, ang pinuno ang pinakamababa. Ang may sapat na kayamanan, hindi mamamatay sa tagutom, ang may sapat na kabutihan, hindi maliligaw sa masamang panahon. May mga nakakuha ng kaharian ng walang kabutihan, ngunit walang nakakuha ng buong daigdig ng walang kabutihan. Ano? Paano ito naging? Hindi ko inaasahan na puno ng karunungan ang panganay na prinsip. May kakayahan sa pamamahala. Sa halip ako bilang ama, napabayaan ko siya sa araw-araw. Kulang sa pag-aalaga. Ako, labis ang kasiyahan. Isang matalinong bata. Hindi na sayang ang mga aral ng inay nitong mga nakaraang araw. Nay, ngayon, magagalit na ang emperador. Sa tingin ko, Galit na siya. Halos mabaliw sa galit, siguro. gusto na niyang lipulin ang buong angkan ng Rong. Nay, totoo ba ito? Bata pa ang panganay na prinsip, maaring mali ang sinabi. Huwag po kayong magalit. Dahil lang sa maliit na bagay. Huwag po kayong magpapatay. Ama, sa palagay ko, mali ang sinabi ng panganay na prinsipe. May iba ka pang palagay? Emperador. Ang pangalawang prinsip, baka hindi niya kaya. Hoy guro, anong hindi kaya? Tama. Narito ako ngayon para bisitahin ang dalawang prinsip. Hindi ba't maling paboran ang isa? Wala na. Ang pangalawang prinsip, bulog ng tulog, wala namang alam. Sige, huwag ka na lang magsalita. Simulan mo na. Sagya na, sisimulan ko na. Gusto ko ring pakinggang mabuti. Ang pagiging hari, ang mahalaga ay ang mamamayan, hindi ang hari. Sinabi ni Confucius. Ang babae at ang maliit na tao ay mahirap alagaan, kaya hindi tayo dapat magbigay pansin sa babae at pabayaan ang maliit na tao. Dapat tayong maging simple, walang pagnanasa. Tumigil ka. Ama, hindi pa ako tapos. Huwag mo muna akong pirihin. Tumigil ka. Iniinis mo ba ako? Ama, inang hari. Ama, huwag kang magalit. Mahal na hari, ano po ang nangyari? Nagalit ba ang panganay na prinsip? Huwag naman po sana ninyo siyang alisan ng kitulo. Halika, pasok tayo at tingnan. Katawa-tawa. Sino ang katawa-tawa, hindi pa sigurado. Ama, matagal na kayong hindi dumadalaw. Maganda ba ang sinabi ko? Purihin ninyo ako, ama. Gusto ko ng gantimpala. Pangalawang prinsip. Tumahimik ka. Sino ang nagturo sa iyo ng ganyan? Siguro Ki at ang ina ang nagturo sa akin. Ah. At may contribution din si Concubine. Hindi ko po ito inaangkin, ngunit ang aralin ng pangatlong prinsip ay talagang aking tinuturuan ayon sa turo ng ina. Yun, Chen. Hindi ko alam na napakahusay mong magturo. Ang pangalawang prinsip lang ang anak ko, kaya syempre inalagaan ko siya ng mabuti. Kawawa naman ang panganay na prinsip, sa murang edad ay naligaw na. Sa tingin ko harem ng Rina ay abala, kaya hindi nabigyan ng pansin ang panganay na prinsip. Araw-araw akong tinatanong ng ina tungkol sa aralin, hindi niya ako pinabayaan. Panganay na prinsip, alam kong hindi mo magaling ang aralin. Kaya nagagalit ka. Nagsasabi lang ako ng totoo. Bakit ka nagagalit? Ikaw. Hindi siya dapat magalit. Eh ako?
Mahal na hari, Sinabi mong ikaw ang nagturo sa pangalawang prinsip, ang sanaysay niya. Ikaw ang gumawa? opo, ako po ang gumawa. Iniinis mo ba ako? Mahal na hari, ano po ang sinasabi ninyo? Hindi ko maintindihan. Paulit-ulit na sinabi ng pangalawang prinsip na dapat akong maging simple, walang pagnanasa. Hindi ba't iniinis ako na nahuhumaling sa kagandahan? Yun, Shen. Hindi ko akalain na ganyan ka pala kainggitin. Hindi po, mahal na hari. Hindi ganoon. Wala po akong ganoong intensyon. Sasabihin mo pa bang hindi ikaw ang gumawa? Ito. Ang artikulong ito ay talagang ginawa ko, ngunit ako ay walang ganitong intensyon. Paano nangyari ito? Halimang naipinas ko, IGB, ang artikulong ng sa Emperador. At ibinigay ito sa panganay na prinsip. Ano ang nangyari? Tama na. Ayokong makinig ng paliwanag. Sa mga susunod na araw, manatili ka lang sa iyong palasyo at mag-isip-isip tungkol sa ikalawang prinsip. Kung hindi niya magagawa ng maayos ang kanyang aralin, huwag na siyang magpakita sa harap ko. Emperador. Umalis ka na. Sa modernong panahon, hindi mo ako matatalo. Sa sinaunang panahon, hindi mo pa rin ako matatalo. Sino ang nagturo sa iyo na sinabi mong ang mga mamamayan ay mahalaga? Ang emperador ay hindi gaano mahalaga. Sino ang nagturo sa iyo nito? Ama, itinuro ito sa akin ng aking ina. Sinabi rin niya, naabala ang aking ama araw-araw kaya hindi dapat siya istorbohin. Akala ko, ang Rina, hindi lang sa akin, kundi pati sa Rina ina at sa mga mamamayan, ay napakabuti at maalaga. Sa mga prinsip, ganito rin siya. Salamat sa papuri, Emperador. Ang lahat ng ito ay dahil sa aking ina, na mabuting halimbawa at guro. Ito ang mga alituntunin na minana mula sa pamilya Rong. Sa mahabang panahon, ang pamilya Rong sa aking paningin ay paangtinig. Sa lalamunan, sa paningin ng mundo, ang pamilya Rong ay may masamang reputasyon. Maaari bang ako ang may kasalanan? Maganda ang ipinakita ni Zhao ngayon, mukhang karapat-dapat na tagapagmana ng trono. Emperador. Nagpasya akong gawing tagapagmana ng trono si Zhao. Salamat sa kabutihan ng Emperador. Ina. Sinabi mo na ang artikulong ito ay magpapagalit sa Emperador. Totoo nga. May problema ang artikulong ito. Ina, ano ang dapat nating gawin? Gawin sa kanya ang ginawa niya sa atin. Ibalik ang ginawa niya. Ano ba itong pag-iyak-iyak? Paano ako naging ina ng isang walang silbi at palaging nagkakamaling tanga? Ina. Gayon, ang posisyon ng tagapagmana at ang posisyon ng Rina ay napunta sa pamilya Rong. Ano ang gagawin natin sa hinaharap? Ano ang ikinakatakot mo? Hanggang hindi pa nakaupo sa trono ang panganay na prinsip, hindi pa sigurado kung kanino maupunta ang trono. King. Matandang ginang, may mga kakaibang nangyayari baka makailan sa Fengyi Palace. Normal lang ang lahat. Pero si Duke Zheng, ang matandang ginang, ay madalas na naglalakad sa palasyo. Parang naghahanda siya ng pagkain para sa Rina, para sa kanyang kalusugan. Anong pagkain? Parang tinatawag itong Ninghua Lu. Puntahan mo ulit at alamin kung ano ang Ninghua Diu na ito. Nanay, may problema ba ang Ninghua Diu na ito? Maganda naman talaga ang Ninghua Diu na ito. Hindi lang masarap ang lasa, nakakatulong pa sa pangangatawan. Siyempre maganda, ito ang sikreto ng mga babaeng artista. Sa ika-21 siglo para sa pangangalaga ng katawan. Song, magpadala ka sa lahat ng palasyo para matikman ng ibang kapatid. Sage. Teka, Ano po, nanay? nanay, naalala ko lang sa Ningguadyo na ito. Naglagay ako ng Donkey High Gelatin. May problema ba sa Donkey High Gelatin? Hindi mo alam para sa ating mga babae, ang Donkey High Gelatin ay mabuti pero hindi dapat kumain ng marami ang mga bata. Naintindihan ko na, Ana. Papagawa ko na sa maliit na kusina. Ang version para sa mga bata. Sige na. Reyna, dumating na po ang pangalawang prinsip at Rina Shu. Sakto lang ang dating. Sumasamba kami sa Rina, naway magkaroon kayo ng walang hanggang kapayapaan at kasaganaan. Umupo na kayo. Narinig namin na sa palasyo ng Rina, may ginawa kayong tinatawag na Ninghua Diu na merienda.
Hindi ko alam kung may pagkakataon ba kami ngayon na matikman ito. Sakto ang dating ninyo, ako at ang aking ina. Kakagawa lang ng bagong bersyon, hindi lang masarap ang lasa. Inignan pa ng manggagamot, nakakatulong pa sa katawan. Mga tao. Pasalamatan ninyo ang Rina. Maraming salamat, Rina. Nanay, magtatagumpay talaga ito ngayon, naayos ko na. Huwag kang mag-alala. Halika, Yair. Ayaw ko kay Lola ang magpakain. Gusto ko si Kuya. Lu Jingshu, hayaan mong magsaya ka muna ng ilang panahon. Tingnan natin kung matatawa ka pa mamaya. Dumating na ang emperador. Sumasamba kami sa mahal na hari. Tumayo na kayo. Maganda ang samahan na magkapatid na ito. Ito ay dahil sa mahusay na pagtuturo ng Rina. Ito lang naman ang aking tungkulin. Yair, ano ang nangyari? Masakit. Tawagin ang manggagamot, mabilis. Nalaman na ba ang dahilan? Mahal na hari, napag-alaman namin na kumain ang pangalawang prinsip ng maraming donkey hide gelatin. Donkey hide gelatin. Opo, ang donkey hide gelatin ay neutral, ginagamit ng mga babae. Para sa dugo at enerhiya, pero mahina ang tiyan ng mga bata. Hindi dapat kumain ng donkey hide gelatin. Bukod pa rito, sobra ang kinain na donkey hide gelatin ng second prince. Kaya naman siya sumakit ang tiyan ng husto. Your Majesty, ako ang laging nag-aalaga sa pagkain ng Second Prince. Bakit naman biglang nagkasakit dito sa palasyo ng Empress? Nagkaroon ng lason. Your Majesty, pinaghihinalaan kung may gustong patayin ang anak natin. Mahal, huwag magsalita ng walang ebidensya. Your Majesty, narinig ko na may isang tonic sa Ninghua Diu. Ang donkey hide gelatin. Hindi ito basta hula lamang. Ang ginawa ng Empress ay talagang Narinig ko rin na may donkey hide gelatin ang Ninghua Diu. Kung marami ang ilagay, hindi madaling mapansin ng ordinaryong tao. kung hindi sa Empress, ang Ninghua Diu ay ibinigay ng Crown Prince sa Second Prince. Baka ang Crown Prince ang may kagagawan? Father, wala akong ibinigay na lason sa kapatid ko. Huwag kayong mag-alala, Crown Prince. Hinala lang iyon ni Consort Shu. Baka pinag-utos na Empress ang Crown Prince, hindi natin alam. Kung inggit kayo sa akin, ako na lang ang puntiryahin ninyo. Huwag ninyong idamay ang Second Prince, ang anak natin. Walang kasalanan ang bata. Your Majesty, kailangan ninyong ipagtanggol ang Second Prince. Kahit na Crown Prince siya, ang Second Prince ay tunay ninyong anak. Your Majesty, hindi ko po ginawa yon. Talaga? Ipaliwanag mo nga sa akin kung ano ang nangyari. Hindi ko rin po alam. Your Majesty, hayaan ninyong magsalita ang matanda. Ito ay usapang pamilya ninyo, Madam Jen Gugong. Baka hindi kayo dapat makialam. Kung ganun, bakit nandito kayo, Madam Hai? Ako, Sigish, ang usapin ng pamilya ko ay usapin ng Estado. Madam, maaari kayong magsalita ng diretso. Ang ordinaryong Ninghua Diu ay may donkey hide gelatin. Pero alam ng Empress na hindi pwedeng kumain ng donkey hide gelatin ang bata kaya. Inutusan niya ang mga tauhan na gumawa ng Ninghua Diu na walang donkey hide gelatin. kailan pa naging bihasa sa gamot si Lu Jingshu? Baka naman pinoprotektahan lang ng Madam Jen Gugong. Ang Empress, nag-iimbento lang ng dahilan. Kapag nagkamali. Kahit anong dahilan ang sabihin, hindi na mababago yon. Kung nagsisinungaling ako o hindi, malalaman ng Imperial Physician. Tama, kung hindi kayo naniniwala, Your Majesty, ipatingin ninyo sa physician. Ang Ninghua Diu na ito. Mahal na hari, ang ikalawang prinsip ay walang malay, at ang Rina ay tumangging umamin ng kanyang pagkakamali. Kung mamatay ang ikalawang prinsip, hindi na rin ako mabubuhay. Mahal kong konsorte, huwag kang magpadalos-dalos. Bibigyan kita ng katarungan sa bagay na ito. Rina, nagkamali nga ba ako sa'yo? Mahal na hari, talagang inosente ako. Handa kong gamitin ang aking posisyon bilang Rina bilang pusta. Kung ang Ninghua Diu na ito ay tunay na naglalaman ng donkey hide gelatin, kusang loob akong magkapababa sa posisyon ng konsorte at alisin ang aking titulo. Pakiusap, bigyan ninyo ako ng katarungan. Swan-er. Mahal na hari, kayo at si Swan-er ay mag-asawa mula pa noong kabataan.
Kahit hindi kayo maniwala sa iba, dapat ninyong bigyan 6-1 ng pagkakataong patunayan ang kanyang inosensya. Mahal na hari, ang ikalawang prinsip ay, Tama na. Mga manggagamot, siya sa tingin ninyo ng mabuti kung ang Ninghua Diu na ito ay talagang naglalaman ng Donkey Hide Gelatin. Lu Jingshu, ngayong gabi ay, ang katapusan ng inyong pamilyang Rong. Pinapaalam ko sa inyo, mahal na hari, ang Ninghua Diu na ito, may Donkey Hide Gelatin ba talaga? Ang Ninghua Diu na ito ay walang Donkey Hide Gelatin. Impossible. Mahal na hari, Ang sinasabi ng manggagamot ay hindi dapat lubusang paniwalaan. Marahil, ay binayaran ng Rina ang manggagamot. Nagsisinungaling ka. mahal na hari, kahit na ang Ninghua Diu na ito ay walang Donkey Hide Gelatin, hindi nito mapapatunayang hindi nilason ng Rina ang ikalawang prinsip. Paano kung ang lason ay nasa ibang lugar? Mabuti. Kung hindi kayo naniniwala, maaari ninyong siyasatin ang Fengi Palas. Pakiusap. Bigyan ninyo ako ng katarungan. Ito ang nakita ko sa Guanch Palace. Ano? Nahanap sa Guanch Palace. Ito ay aking kinain. Ganoon ba? Dalhin ang tao rito. Mahal na Rina, matandang ginang, iligtas ninyo ako. Ano ang nangyayari? Walang kwenta. Ang lahat ng ito ay iniutos ni Consortium na gawin ko. Nagsisinungaling ka. Ikaw ba ay ipinadala ng Rina upang siraan ako? Hindi ako nagsisinungaling. Kahapon sa hapunan, pinakain ni Consortium ang ikalawang prinsip ng maraming Donkey Hide Gelatin. Ayaw talaga ng ikalawang prinsip, ngunit kinain pa rin niya. Ngayong umaga ay nagkaroon na siya. Ang sintomas ng pananakit ng tiyan hanggang ngayon. Ikaw, taksil na alipin. Bakit hindi pa ninyo ito alisin? Matandang ginanghay, bakit kayo nagmamadali? Ang sinasabi ng alipin ay hindi pa tapos. Ikaw. Magpatuloy ka lang sa pagsasalita. Inawag ng matandang babae ang Consortium. Di mo mahuhuli ang isa kung di ka lulubog. Kaya ganito lang. Para mapatalsik ang Rina at maawa ang emperador sa ikalawang prinsip. At manirahan sa silangang palasyo. Tama na. Emperador, hindi yan totoo. Gawa-gawa lang ng utusan ito. Ganon ba? Maging mabait po kayo. Hindi po ako ganun ang klaseng tao. Umalis ka diyan. Akala mo ba tanga ako? Ang swerte naman, ang ikalawang prinsip, ay sobra sa pag-inom ng Donkey Hide Gelatin. At sa palasyo mo naman, Maraming Donkey Hide Gelatin. ito, Hindi ko inakala, ang aking asawa ay ganito kasama. Emperador. Guardia, si Consort Shu, pumatay ng prinsip, dalhin siya sa malamig na palasyo. Di pwedeng lumabas ng walang pahintulot. Inay, tulungan mo ako. Emperador, kasalanan ko to. Sana'y patawarin mo ako. Hindi ba? Ang laki-laki ng anak, basta na lang iiwan. Lu Jingshu, paulit-ulit mong sinisira ang mga plano ko. Di kita papayagang maging masaya. Ngayon, wala nang kalaban siksuan, oras na para sa dalawang anak kong walang kwenta. Matandang babae, matagal nang naghihintay sa pinto ang panganay at pangalawa. Gusto mo bang makita sila? Papasukin mo sila. Sage. Magandang araw po, Inay. Inay, mukhang maayos po kayo. Masaya ako. Alam kong malalim ang pagmamahalan niyo ni Itay. Naiinggit din ako. Pero wala na siya, kailangan mong bumangon, Inay. Itay. Bakit ka maagang umalis, Itay? Kawawa ka naman, Inay. Naawa ako sa'yo. Ang bait mo naman, Inay. Hindi patas ang tadhana. Bakit kailangang paghiwalayin ang magkasintahan? Anino?
Pangalawang kapatid. Ang sakit, kuya. Pareho tayo, kuya at pangalawang kapatid. Panganay at pangalawa, yan ang itsura ninyo sa pag-iyak. May mga anak na kayo, hindi ba kayo nahihiya? Alam niyo ba kung bakit ayaw kitang makita? Mas mabubuhay pa ako ng 2 taon kung di kayo makikita. Ano pa ba ang magagawa ko kundi mag-init ng ulo? Ang lalaki isang gasap, halang ito sa pag-ibig. Muntik na nito masira ang malaking plano. Kailangang baguhin, talagang kailangang baguhin. Kung hindi, ang malaging nakapahamakan ng wrong household ay hindi pa rin makakaligtas. Ang bawat isa sa kanila, mas mahusay pa sa paggulo kaysa sa iba. Naku, Inay, hindi na ako magiging Reyna. Ang aking anak ay hindi na rin magiging prinsip. Inay, ano na ang gagawin natin? Si Lu Jingshu na yon, ang artista. Talagang may kaya siya, si Lu Jingshu. Akala mo ba sa ganitong kakayahan lang ay mapoprotektahan mo na ang angka ng Rome? Hindi ganoon kadali. Ang panganay niyang anak na babae ngayon ay Reyna. Ngunit ang pamilyang Maharlika Ay hindi kailanman magpapatawad sa lahat dahil sa isang tao. Sa halip, dahil sa isang tao, ang buong 9 na angkan ay maaaring mapahamak. Kailangan lang nilang magkamali ng 1 beses, at sila'y magiging lubos na sawi. At tayo, kailangan lang nating manalo ng 1 beses. at tayo'y magwawagi ng lubusan. Inay, ano po ang ibig ninyong sabihin? Nakakuha ako ng impormasyon. Ang panganay niyang anak na lalaki, si Rong Yunch, ay isang kilalang love stroke. Halang ang bituka sa pag-ibig. Inay, ang utos ng magulang at ang salita ng tagapag-ugnay ay mahalaga. Ngunit ang paglalaki sa mga babae, hindi ba't normal lang iyon? Ang pagmamahal sa ibang dalaga, syempre walang problema. Ngunit kung ang babaeng iyon ay nagtaksil sa bansa at nakipagsabuatan sa kaaway, iyon ay ibang usapan na. Rong Yunche, lumabas ka riyan. Ayusin mo ang gulo mo, tingnan natin kung paano kita ayusin ngayon. Inay, ano-ano po ang sinasabi ninyo? Rong Yunche, alam mo sa sarili mo ang ginawa mo nitong mga nakaraang araw. Ang ganitong kahiyahiyang bagay, kailangan pa bang ipangalan ko para sa iyo? Inay, hindi ko po naintindihan ang anak ninyo. Mabuti, nagkukunwari ka pang tanga. Dapat ay unahin ko muna ang kapatid mo. Ngayon, ikaw ang gagamitin kong halimbawa upang turuan ang iba. Ano nang ikinatuwa mo riyan? Akala mo ba ang galing-galing mo? Ano nang ginawa mo nitong mga nakaraang araw? Wala ka bang sariling pagtataya? Bibigyan kita ng 5 araw upang magbago. At magsimulang muli. Kung hindi, mas malala ang mangyayari sa iyo kaysa sa kapatid mo. Hindi pwede, Inay. Bakit mas maraming araw ang kapatid ko kaysa sa akin? Gago. Siyempre, para unahin kitang ayusin. Bakit? Malalaman mo rin agad. Bakit? Inay, pahupo po ang inyong galit. Aalis na po ang anak ninyo. Matandang ginang. Ano na ang nalaman? Sa nakaraang buhay, dahil nakisalamuha si Rong Yunche sa isang babae, nagulo ang buong pamilya. Kung hindi ito malulutas, kahit papaborito ang panganay na anak na babae, hindi magiging maayos ang buhay ng pamilya Rong. Ay, ang hirap maging ina. Matandang ginang, may natuklasan ang mga tauhan natin, isang utusan, na may koneksyon sa labas ng mansyon. May nagbibigay sa kanya ng buwan ng sweldo mula sa labas para gumawa ng mga bagay. Ano ang mga ginawa niya? Nagpasa ng mga impormasyon mula sa loob ng mansyon. Nalaman ba kung sino ang amo? Hanggang Fengyang Street lang ang nasundan ko. Parang isang binibini ang amo. Ang apelido ay Kim, ang pangalan ay Yao. Kinyaw, Fengyang Street. Hindi ba yon ang kabit ni Rong Yunche? Siya nga ang babaeng iyon. Sa huli, ang Duke of Zeng's Mansion ay inakusahan ng emperador ng pagtataksil. Mula noon, humina ang Duke of Zeng's Mansion. Bantayan ng mabuti ang traidor na utusang iyon. Kailangan ko siya sa susunod na mga araw. At sa Fengyang Street, bantayan din ng mabuti. Iulat sa akin agad ang anumang kilos. Opo. Rong Yunche, ang galing mo talaga. Hindi lang nag-alaga ng kabit. Pinahintulutan mo pang makialam ang kabit sa loob ng mansyon. Sa huli, nasira ang pamilya Rong. Kailangang lutasin ang mga problemang ito mula sa ugat.
Kuya Zhao, miss na kita. At Yao, miss na rin kita. Matandang ginang, 2 araw namin binabantayan. Kaninang tanghali, isang mahirap na estudyanteng lalaki ang pumasok sa bahay. Hindi nagtagal. Lumabas ang mga alila sa loob. Pagkatapos, Ano na ang nangyari? sa hapon, isang gwapong aktor ang pumasok din sa bahay. Pagkatapos, sa gabi, isang lalaking nakaitim na marunong ng martial arts ang pumasok sa bahay. Umalis lang siya kinabukasan. Kinabukasan ng tanghali, isang ginang na may veil sa ulo ang pumasok din sa bahay. Sandali. Sigurado ka bang ginang? Babae. Ilan na ang bilang? Hindi ko na matandaan. 4. Ang dami pala. Wala ni isang kapitbahay ang nakapansin. Hindi po alam ng ginang ang kalsadang iyon ay tinitirhan ng mga ganoong klaseng tao. Ayon kay Kinyaw, mga kamag-anak niya ang mga yun. Kaya lang magkatanong. Ang anak kong ito talagang mahina pero mahilig maglaro. Alam mo ba kung sino-sino talaga ang 4 na yon? Yung mahirap na estudyante, parang bagong pasa lang sa eksaminasyong pampamahalaan ngayong taon. Si Zhao Guang, ang artista, ay ang pinakahuling estudyante ni Manager Liu, si Liu Tingfang. Yung lalaking nakaitim na marunong ng martial arts, anak ni Ginoong Cao, si Cao Zitsuan. Yung ginang, tinatawag na GNG, negosyante sa kabisera. Kung simpleng paglalaki lang, hindi siguro magagalit ng ganoon ang emperador. Hindi lang natin isinasaalang-alang ang kontribusyon ng Romanor, pati na ang respeto sa reyna. Sandali, 4 sila, politiko, artista, mandirigma, negosyante. Tapos dagdagan mo pa ng isang biyuhin ng emperador. Si Kinyaw na ito, gusto niyang hawakan. Ang kinabukasan ng buong imperyo sa kanyang mga kamay. Kaya pala nung malaman ito ng emperador sa nakaraang buhay, grabe ang galit niya. Hindi pala dahil sa nasira ni Duque ang reputasyon ng pamilyang imperial, kundi dahil pinaghihinala ang maghihimagsik ang Zen Gugong Mansion. Hayop na iyan. Nagpapahirap lang sa akin. Ginang, pupunta pa ba tayo? Kailangan. Ngayong araw na to, bubunutin ko ang balat niya. At aalisin ko ang litid niya. Mamatay ang buong Romanor sa kanya. Sage. Lola, dumating na si Second Miss. Pagbati sa inyo, Ina. Kumusta na ang mga bagay-bagay? Tapos na ang lahat. Si Rong Yunch ay nasa ilalim na ng aking palda. Lubos siyang nagitiwala sa akin at hawak ko siya sa aking palat. Hintayin lang natin ang tamang panahon at walang hirap. Mabubuwag ang pamilyang Rong. Yung 4 na lalaki, wala namang nakitang kakaiba. Siyempre wala. Sinabihan ko sila, kailangan ng sulat ko bago kami makita. Kaya hindi nila napansin ang anumang kakaiba. Mamaya, dadalhin kita ng emperador sa iyo. Alam mo na ang gagawin, di ba? Huwag kayong mag-alala, Ina. Handa na ang lahat. Lu Jingshu, tingnan natin kung paano mo ako labanan. Ngayon, Mahal na hari, dumating na si Ginang Hai. mahal na hari, may malaking problema po. Ginang Hai, bakit ka ganoon kabahala? Naukol sa reputasyon ng pamilyang imperial, pakiusap, kahabagan ninyo. Ang Zen Gugong. Sabihin mo ng diretso. Naway pakinggan ninyo, mahal na hari. Noong nakaraang araw, naglibot po ako sa Fenyang Street. Nakita ko si Zhen Gugong at naghanda akong batiin siya. Pero parang hindi niya ako nakita at pumasok siyang. Parang nagmamadali sa bahay ng isang babae. Isang tiyuhin ng emperador, nagtatagong babae. Akala ko rin noon, si Duke ay mahilig lang sa magagandang babae. Pero kahapon, nang dumaan ako rito, may nakita akong ibang lalaki na pumasok din sa bahay ng babae at hindi lang isa. 4 na lalaki ang pumasok at ang 4 na ito ay espesyal ang katayuan. Sila ay mga henyo mula sa 4 na pangkat, mga eskolar, magsasaka, manggagawa at mga ngalakal. Mahal na hari, sabi ninyo, si Duke ay naghahanap ng babae. Bakit hindi siya humanap ng malinis na babae? Kung talagang naghahanap lang siya ng babae, mas mabuti pa. Ang takot ko, baka ang pamilya Rong ay maghihimagsik. Alam mo ba kung kailan pumupunta si Duque sa bahay ng babae? Parang tuwing ika-negatibo siyam ng buwan. Ngayon ay ika-negatibo siyam ng Setyembre. Yang Jinzi, ihanda ang karwahe. Gusto kong makita kung ano ang ginagawa ni Duque. Madam Hai, sumama ka sa akin. Opo. Ang pamilya Rong, Lu Jingshu. Ngayon, wala sa inyo ang makakatakas.
Ngayon ay hindi tayo babalik sa Duke's Mansion. Pupunta tayo sa Fenyang Street. Yaw. Brother Che, dumating ka na rin. Akala ko nakalimutan mo na ako. Paano ko malilimutan? Ikaw ang puso ko. Hindi kita malilimutan. Nangangarap ba ako? Brother Che, ikaw ba talaga ito? Ako ito. Kung hindi ka naniniwala, hawakan mo ako. Brother Che. Yaw. Huwag kang mag-alala, madam. Agad kaming pumunta matapos makuha ang balita. Tiyak na abot tayo. Gaano pa katagal? Madam, dumating na tayo. Dahan-dahan po, matandang ginang. Hindi pwedeng mabagal. Kailangan tayong mauna sa hari upang ayusin ang gulo ni Duke. Matandang ginang, nakasara ang pinto. Tao, siraan ang pinto. Brother Che. Yaw, miss na miss kita. Bastos, sino kayo? Paano kayo nakapasok sa bahay ko? Duke, ako po si Sumi, mula sa bahay na matandang ginang. Huwag po kayong mag-alala, Duke. Ang matandang ginang ang nag-utos sa akin. Anong matandang ginang? Sinong matandang ginang? Opo. Ina. Brother Che, natatakot ako. Hindi kaya ako patayin ng iyong asawa? Hindi. Nandito ako, Yaw. Brother Che, sapat na sa akin ang mga salita mo. Gusto ko lang makasama ka, Brother Che. Yaw, huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong protektado ka. Ang tunay at taimtim na pagmamahal. Ina. Nabighani ako sa nakikita ko. Ina, bakit ka nandito? At bakit marami kang kasama? Ano, hindi mo ako natatanggap? Sa tingin mo ba nakakasagabal ako? Hindi po. Kung gayon, nakakaabala ba ako sa inyong dalawa? Hindi po, hindi naman. Ito ba ang iyong mahal? Tingnan natin ang dalagang ito. Ang ganda-ganda mo. Itinago mo ng mabuti. Bakit hindi mo dadalhin sa bahay? Ako. Ikaw rin ay walang alam. Hindi mo ba nang naisip ang nararamdaman ng isang dalaga? Walang pangalan, walang katayuan. Ano ang ibig sabihin ng pagsunod sa iyo? Ngayong nakita na kita, diretsong isasama na kita sa bahay. Ano? Ina. Totoo ba ang sinasabi mo? Siyempre, Tutu. Ang anak ko ay lumaki na. At siya na ang Panginoon ng Zeng o Duke Mansion. Ano ang masama kung isasama niya sa bahay ang babaeng minamahal niya? Ina, alam kong ikaw ang pinakamauunawain. Talagang mauunawaan mo ang aming pagmamahalan. Yaw. Sumama ka sa akin sa bahay. Hindi pwede. Yaw. Sumama ka sa akin sa bahay. Ayoko. Yaw, ayaw mo bang sumama sa akin papasok sa bahay? Hindi, Chejej. Gustong gusto ko, syempre. Ngunit ako ay mababa ang estado. Isang ulilang babae lamang. Talagang hindi ako karapat-dapat sa iyo. Ang hiling lamang niyaw. Kapag naalala mo ako paminsan-minsan, dumalaw ka lang dito. Ngunit, Yaw, ang tanga-tanga mo talagang babae. Chejej. Yao, ayokong makita ang iyong pangalan na madungisan kahit kakaunti. mga matandang sora na ito, anong klaseng drama ang pinaglalaruan ninyo sa akin? Haharapin mo ako sa pag-arte. Mangyaring huwag akong papasukin sa bahay, matandang ginang. Ipagkaloob ninyo ito sa akin. Ina, dahil ayaw ni Yaw, hayaan na natin. Malapit lang naman ang Fenyang Street sa ating bahay. Madalas na lang akong pupunta rito. Chejej. Nakapagod ito para sa iyo. Ginagawa ko lang ang dapat kong gawin. Paano naman pwedeng ganoon?
Kinyaw, ang mga salita mo, ako man ay lubos na naanti. Ang katayuan o kung ano paman, hindi mahalaga. Tapos na ito, usapang lalaki. Mag-impact ka na. Ang bahay ng Duke, kumpleto sa lahat. Pumunta ka lang. Yaw, kung ganoon na ang sinabi ni inay, sumama ka na sa akin sa mansyon. Ako ang Panginoon ng Zengwood Mansion, walang mga magsalita. At saka, nandyan si inay sa mansyon, walang makakasakit sa iyo. Sa ganito, araw-araw kitang makikita. Sumama ka sa akin sa mansyon. Hanggang sa. Ayaw mo bang araw-araw akong makita? Ako. Nga pala, narinig ko na noong nakaraang taon ay nanganak ka pa ng isang batang lalaki. Dalhin mo rito para makita ko. Huwag. Kinyaw, bakit ka nagpanik? Ako, Wala akong. Sume, bakit hindi ka pa pumunta? Opo. Ito ba ay natatakot akong malaman? Ang batang ito, hindi kaya anak ng aking mabuting anak na lalaki. Ano pang ginagawa ninyong dalawa? Tumayo kayo. Ang munting sanggol na ito ay talagang kaibig-ibig. Ang itsura, tunay na lahi ng aking Zeng o Duke Mansion. Siyempre naman. Yaw, ang anak na pinanganak mo sa akin sa hirap at ginhawa, lalong kaibig-ibig. Binibiningkin, bakit ka pa rin ganoon ka nervous? Sume, bigyan mo si Binibiningkin ng isang mangkok ng tsaa. Opo. Ay, apo ko, napahamak ka sa labas. Ang lola mo, ngayon din ay dadalhin ka na sa bahay. Salamat sa pagtanggap, matandang ginang. Ngunit si Yao Niang at ang Duke, magkalayo ang estado. Talagang hindi karapat dapat pumasok sa mansyon. Natatakot lang ako na mayroong tatawa sa Duke. Si Yao Niang ay talagang hindi makayanan. Kung talagang ganoon, mas gugustuhin pa ni Yao Niang na mamatay. Yaw, bakit ka ganoon katanga? Paano ko naman papansinin ang mga chismis sa labas? Binibiningkin, ikaw ang nagbigay ng supling sa aming Duke Mansion. Iyon na ang pinakamalaking kontribusyon. Basta't ito ay supling ng Duke Mansion. Ang katayuan o kung ano paman, hindi mahalaga. Ngunit una sa lahat, ang batang ito. Dapat ay tunay na anak ng Zeng o Duke. Inay, ano bang sinasabi mo? Ang anak ni Yaw, siyempre ay anak ko. Ang kanyang anak ay tunay niyang anak, ngunit hindi nangangahulog ang tunay na anak mo. Tindahan, matandang ginang, bagaman wala na ang aking mga magulang. Ang aking dangal ay hindi maaaring dungisan. Ang batang ito ay anak ng Duke ng Zhen. Kuya Che, alam kong hindi maganda ang aking pinagmulan. Ngunit ang puso ko ay tunay na para sa iyo. Inay, paano mo masasabi na nagdududa ka kay Yaw? Fu talagang isang tangang umiibig, hindi alam na niloloko siya. Piu-piu-piu. Kinyaw, mayroon kang hindi alam. Hindi ito pagdududa sa pinagmulan ng bata. Ito ay kinakailangang proseso para makapasok sa mansyon. Chi! Bata ka pa, normal lang na hindi mo alam. Kinakailangan ito para makapasok. Inay, hindi mo ba ako niloloko? Siyempre naman. Hindi. Ang anak ko ay hindi papasok sa mansyon ng Duke ng Zhen. Binibiningkin, alam kong nasaktan kita sa aking mga sinabi. Ngunit hindi mo dapat hadlangan ang kinabukasan ng batang ito. Ang batang ito ay dugo ng aking anak. Natural na dapat siyang dalhin pabalik sa mansyon ng Duke ng Zhen. Yaw, Kapag nagawa ang blood test at napatunayang ang bata, ay supling ng aming angkan, ito ay isasama sa aming talaan ng angkan. Yaw, gawin na natin. Kuya Che, naisip mo ba kung saan paglaki ng batang ito? Alam ang kanyang tunay na ama at pagkatapos ng blood test, ano ang kanyang isipin? Kapag kumalat ito sa labas, ano ang isipin ng ibang tao? Ang aming anak ay hindi na malinis ang pangalan. Ito. Inay, huwag na lang natin gawin. Phew! Ang batang ito ay tiyak na anak ko at ni Yaw. Wala nang pag-asa ang anak na ito. Paano pwedeng hindi? Kayo ay masyadong bata at pabigla-bigla. Mga tauhan. Hawakan si Kinyaw at ang Duke. Tama. Ngayong araw, hindi ako sasailalim sa blood test. Hawakan siya. Yaw. Inay, paano mo magagawa ito kay Yaw? Tama. Sumi.
Apoy. Nandito na ba ang mga tao sa Fenyang Street? Malamang nasa kama na sila ngayon at nagkakagulo. Kapag dumating tayo, mahuli natin silang kasalukuyang nagtatalik. Apoy, Lu Jingshu, kung malaman ng emperador na ang kabit ng iyong mabuting anak ay isang espiya ng kalaban. Ang kasalanan ng inyong angkan, kahit anong linis, hindi na malilinis. Inay, bakit mo ginawa ito sa amin ni Yawer? Talagang hindi anak ng aking mabuting anak. Nanay, magsalita ka. Phew, humingi ka ng tawad kay Yao ngayon din. Phew. Ano ang sasabihin? Tingnan mo ito. Umalis ka dyan. Ano ang nangyayari? Ano pa? Niloko ka na lang. Yao. Hindi anak ko si Tuan. Ako, noong nakaraang taon, wala ka sa bahay. May mga magnanakaw na pumunta sa gabi, pinilit nila ako. Kung hindi ako sumunod, papatayin nila ako. Kuya Che, takot na takot ako. Kasalanan ko lahat, pero walang kasalanan si Tuan. Kasalanan ko na hindi kita naalagaan. Pinagtiisan mo. Hindi, kasalanan ko lahat. Hindi kasalanan mo, Yao. Kasalanan ko. Magpalandakan pa kayo. Mamaya, hindi na kayo makakapaglandakan. Nanay, nagpasya na ako. Kahit hindi tunay na anak ko si Tuan. Papatayuin ko siya. Dapat darating na siya ngayon. Ano ito? Yao, ano ang ginagawa mo? Sino sila? Yao. Ano ang nangyari? Yao, ano ang ginagawa mo? Sino sila? Kuya Zhao, bakit ngayon ka pa dumating? Paano ka nakapasok? Yao, ikaw ang tumawag sa akin. Tingnan mo, ito ang sulat mo. Ah, Kuya Zhao, nakalimutan ko, may ginagawa pa ako. Umuwi ka muna, bumalik ka na lang sa susunod. Hindi pa tapos. Etkin. Sino naman siya? Ito ang aking malayong pinsan. Etkin. Pinsan lang ba ako sa iyo? Ano? Inay, pakawalan mo ako. Kung malaman niyaw, wala na ang imahe ko. Ano ba talaga ang nangyayari? Sasabihin ko kay Lola na inapi mo ako. Yao, ako ito. Huwag kang mag-alala, ako na ang bahala. Inay, sasabihin ko sa iyo, si Yao ang mahal ko. Kung gagawan mo siya ng masama, hinding-hindi kita patatawarin habang buhay. Siya ang minamahal mo. Tama. Nagsisinungaling ka. Yun Che, ang tagal ninyong nag-uusap, si Kinyao naman ang magsalita. Bakit hindi ninyo siya tanungin kung sino talaga ang minamahal niya? Ako, Yawer, huwag kang mag-alala. Dala mo ang anak nating lalaki. Pag-uwi ko, sasabihin ko kay Lola, siguradong isusundo kita. Anak? Si Tuan Jer ay tunay na anak namin ni Yawer. Anak ko siya. Hindi ba sinabi mo, si Tuan Jer ay resulta ng paghahasa sa'yo? Niloko mo ako. Sa wakas, na-realize mo rin. makinig kayo, ipapaliwanag ko. Gusto ko rin malaman. Ano ba talaga ang nangyayari? Yao Mi, sabihin mo sa akin, sino-sino ba ang mga ito? Anino ang bata? Sister Wu, pakiusap, huwag muna magtanong, okay?
Ipapaliwanag ko mamaya. Ha, may mamaya pa ba tayo? Eyaw, sino naman siya? Ano ba talaga ang nangyayari? Yawer, ano ang gagawin niya mamaya? Sister King, sino ba talaga siya? Ilan pa ba ang kuya at ate mo? Yawer, sino ba talaga siya? Sabihin mo, Yawer. Ako. Ang batang ito. Eyaw, alin sa mga sinabi mo ang totoo? Cheji, hindi ito totoo. Yawer, ano ang ginagawa mo? Bakit mo hinihinga ng tawad ang matandang ito? Sasabihin ko sa iyo, si Tuancher ay tunay na anak namin ni Yawer. Sinabi pa ni Yawer, magsasama-sama kaming tatlo. Ikaw lang ang kabit. Che, maniwala ka sa akin. Che, wala akong ginawa. Ano ang paniniwalaan ko? Hindi ba't lagi mong sinasabi sa akin na si Tuanjer ay resulta ng paghahasa? Niloloko mo lang ako palagi. Siya ang nagsisinungaling. Ganoon ba? Akala mo ba tanga ko? Yawer, Sino ba talaga sila? Niloko mo lang ako palagi. Kinyaw, nagkamali talaga ako sa'yo. Inay, nagkamali ang anak mo. Hindi ko sinunod ang payo mo. huwag mong siraan si Yawer, matanda kang lalaki. Sige. Sa tingin mo'y nilinlang namin siya. Tara sa hukuman. Hayaan nating makita ng hukom. Kung totoong nilinlang ba ang babae o hindi. Inay, ano ba ang sinasabi mo? Mahina at walang malaysiyaw. Ang bilangguan ay puno ng mga bilanggo na parurusahan, madugo at madilim. Bakit tupunta si Yao sa ganoong lugar? Isa na namang tangang anak. Ikaw. Uwi ako, sasabihin ko kay Lola. Pakakasalan ko si Yao. Aray. Sige, kung ayaw ni Kinyao sa hukuman. Ipatawag ko na lang ang mga taga-hukuman dito. Para hindi na matakot si Kinyao. Hindi pwede. Tigil na kayong lahat. Ako ang may kasalanan. Alam kong nagkasala ako sa inyo. Kung ganito na nga. Wala na akong mukhang maiharap dito. Aalis na ako. Habulin siya. Huwag kang umalis, Yao. Lola, alam kong nagkamali ako. Hindi na ako makikialam sa anak mo. Gusto mong umalis? Hindi ganoon kadali. Sinadya mong lapitan ang duke at ang iskolar. Ano ba ang balak ni na Ginoong Kao at negosyante mo? Hindi mo pa na ipapaliwanag. Wala akong alam sa kanilang pagkatao. Ina, naging mag-asawa rin naman kami. Kahit nagkamali siya, nangyari na ang lahat. Pakawalan na lang natin siya. Kung karaniwang babae lang siya, bakit hindi siya pakawalan? Pero hindi siya karaniwang babae. Alam mo ba, kung mas nahuli lang ako ng kaunti ngayon, masisira ang buong Zen Gogong Manor dahil sa iyo. At bawat isa sa atin dito walang makakatakas. Ano? Tingnan mo ng mabuti. Ebidensya ng pagtataksil ni Kinyao. Kinyaw, ikaw pala ay espiya ng kaaway. Ang paglapit mo sa akin ay hindi simpleng bagay. Ikaw. Sayang ang tiwalang ibinigay ko sa iyo. Ginoong Yang, gaano pa katagal bago siya dumating? Sagot kay Ginanghay, malapit na tayo sa Fengyang Street. Mahal na hari, ang Zen Gogong Manor ay ang pamilya ng Rina. Ang pagtataksil sa ganitong angkan ay mas malubha kaysa sa karaniwang pamilya. At narinig ko pa na ang kabit ng Duke ay nakahikayat na maraming tao. Nahikayat ang bunso ni General Cao at ang negosyanteng Wu. Mahal na hari ito. Anong gandang pamilya, Rong? Tumigil ka, Chijir. Inay, ano na ang gagawin natin ngayon?
Narito na ang emperador. Nasa loob si Duke Zhengo, opo. Narinig pa ng mga tagapagligtas ang boses ni Duke Zhengo kanina. Mabuti, akala ko pa naman mapagkakatiwalaan ang pamilya Rong. Lu Jingshu, tapos ka na. Ilang taon na tayong naglalaban, di ko may kakailang matalino ka. Pero ang anak mo, wala nang pag-asa ngayon. Ano ito? Taksil ka. Nagtaksil ka sa bansa. Sabihin mo kung sino ang utos sa'yo. Taksil. Mabuti. Rong Yonch, tumigil ka sa harap ko. Ayaw mo pa ring magsalita. Qin Yao. Nakikipagkita ang inyong lingkod sa emperador. Nakikipagkita ang matanda sa emperador. Ano ang ginagawa mo? Emperador, matagal nang gustong iulat ng inyong lingkod, matagal ko nang napansin. Kakaiba ang pinagmula ng babaeng ito, nagsasalita ng kapatalan. At nang akit pa ng 5 mataas na tao, kaya't napag-alaman ko. Malamang nataksil ito mula sa kaaway, kaya't pumasok ako sa sitwasyon. At sa wakas ay natuklasan ko ang ebidensya ng kanyang pagtataksil. Paano nangyari yon? Hindi ganyan ang totoo. Sinasabi mong pumasok ka sa sitwasyon? Opo, sinabihan ako ng aking ina na maghintay muna. At bantayan ang anumang balak ng pamilya Qin at sa tamang panahon. Ay ilantad sila, kaya't naghintay ako hanggang ngayon. Yun pala, malalim ang pag-isip ni Duke Zhengo. Hindi ko karapat-dapat, tungkulin ko lang yon. At bukod pa roon, natuklasan ko rin na mayroon daw siyang inang tumanggap sa kanya. Pinaghihinalaan ko na ang inang iyon ang nasa likod ng lahat ng ito. Inang tumangga? Mabuti. Magaling ang pagsasalita. Ngayon, hindi na dapat pagdudahan ng emperador ang pamilya Rong, di ba, Hainuyin? Ngayon, ikaw na ang dapat mag-alala. Hindi ako madidiscover. Saan ba nagkamali? May mali sa pangyayaring ito. Ano? Pinaghihinalaan ba ni Matandang Hai na naghihimagsik ang pamilya Rong? Wala akong ganoong intensyon, pero si Duke Zhengo ay madalas makipag-ugnayan sa babaeng ito. Sino ang nakakaalam kung? Emperador, tapat ang aking puso sa imperyo. Kung may masamang hangarin ako, nagukan ako ng kidlat. Pag-isipang mabuti ng emperador. Tama na, ang Duke Zhengo ay pamilya ng Rina. At pamilya ng prinsip, paano maghihimagsik? Nag-o-overthink lang ako. Yang Jinsi, narito. Dalhin ang babaeng ito sa piitan, ikaw ang magsiyasat. Siguraduhin malaman kung sino ang tinutukoy niyang inaampon. Ang pagsusumikap ng hari para sa bansa ay biyaya sa mga opisyal at mamamayan. Tapat na tapat ang duke ng Zhengo. Alam ko na, kung ganon, may bakante sa Ministro ng Public Works. Bukas, magtungo ka na sa Ministro ng Public Works. Salamat, mahal na hari. Ano ba talaga ang nangyari? Huwag kang makipagkumpetensya sa akin, bata ka pa. Ano ba talaga ang nangyari? Ang putang inang si Lu Jingshu. Paano niya nalaman na dadalhin kita sa kanyang street? Paano nangyaring nakita ka ng hari? Ang katapatan ng Duke ng Zhengo. Nanay, huwag kang mag-alala. Hindi ba't malapit nang magtungo ang Duke ng Zhengo sa Ministro ng Public Works? Nalimutan mo ba ang baha sa Jiangnan? Matagal ng problema ng hari iyon. Maraming opisyal ang namatay at nasugatan. Pumasok si Rong Yunchi sa Ministro ng Public Works. Kailangan niyang lutasin ang baha. Kapag hindi niya naayos, kahit tiyuhin o duke ng Zhengo pa siya, mabababa ang ranggo niya. Tama. Pigilan mo ang pondo para sa sakuna. Wala namang pera. Ano ang gagamitin ni Rong Yunch para sa sakuna? Ministro ng Public Works. Naalala ko noong baha sa Jiangnan. Ninakaw ng pamilya yun ang buong pondo para sa sakuna. Nagutom ang mga tao. Walang natanggap na pondo ang mga opisyal. Kaya sila tinanggal. Kung papasok ang kuya, kailangan kong mag-isip ng solusyon. Lola, ang galing mo. Nalaman ko na ang pamilya yun. Ay nakipagkaibigan sa maraming opisyal ng ministro ng pananalapi. Naantala ang pundo para sa sakuna sa Jiangnan. Nasa pamilya yun lahat. Ang lakas ng loob ng pamilya yun. Lola, dapat ba nating isumbong sa hari? Wala pa tayong solidong ebidensya.
Paano kung balikan tayo ng pamilya Hai? Masasayang lang. Ganito, tawagin mo ang kuya. May pag-uusapan kami. Sage. Nanay, tinawag mo ako. Malapit na ang baha sa Jiangnan. Oras na para sa kuya na magkaroon ng bagong imahe. Nanay, Gawin nating masipag at makamamayang opisyal. Sumi, nanay, ano ba talaga ang nangyari? bilang opisyal, alam mo ba ang tungkol sa baha sa Jiangnan? Alam ko, anak. Pero hangal ako. Hindi ko alam kung paano lutasin. Chuan, Sa baha, mas mabuting idiretso kaysa harangan. Ito ay dike. Kapag natapos, makokontrol ang tubig. Makabubuti sa bansa at mamamayan. ito ang dike. Sa mga araw na ito, magpahinga ka muna sa bahay. Pag-aralan mong mabuti ang dike na ito. Opo, Bagamat ikaw ang ministro ng paggawa, huwag mong kalimutan na ikaw ay magulang ng mga mamamayan. Suotin mo ang damit na ito. opo. Naiba mo ba ang mga buhangin at bato? Sa paggawa ng dike, kailangan ng luad, buhangin at durog na bato. Ang luad ang gagamitin sa dike at ang buhangin sa pagpuno ng mga bitak. Pero sa merkado, ang luad at buhangin ay mahal at bihira, ngunit. Sabihin mo na, inay. Pero gaya ng sabi ng matatanda, kung may ahas na lason, sa loob ng 7 hakbang may lunas. Kaya, ang luad ay nasa dating daanan ng ilog. Sa magkabilang pampang na may matabang lupa. Doon. Hanapin mo lang sa paligid. Ang talino mo talaga, inay. Bago ako naging profesional na ahente, ako ay magaling na graduate ng civil engineering. Huwag kang magsipsip. Hindi madali ang paglutas sa baha. Kailangan mong matutunan mula sa mga pagkakamali ng mga opisyal. Para umunlad ka. Naiintindihan mo ba? Naiintindihan ko. Sige, dalhin mo na ito. Pag-aralan mong mabuti. Kapag naintindihan mo na, hindi mo na kailangang magulat sa akin. Maglingkod ka na lang sa pamahalaan. Opo, Mahal na hari, may ulat ang mga lihim na gwardiya. Lumalala ang baha sa Jiangnan. Nag-aalala ang mga tao sa kabisera, at kulang ang pundo ng kaharian. Wala pang balita mula nang maupo si Duke Zhenggu. Alam ko na, umalis ka na. Opo. Mahal na hari, mahigit 1 buwan na si Duke Zhenggu sa pwesto. At wala pa ring solusyon sa baha. Narinig ko pa na maraming taga Jiangnan ang nawalan ng tirahan at namatay. Ito. Mali ang sinabi ni Ginang Hai. Hindi dapat magmadali sa paglutas ng baha. Baka magkaroon ng proyektong dekalidad. At lalong mahirapan ang mga tao. Anong proyektong dekalidad, Lu Jingshu? Mukhang pinaggatakpan mo lang si Duke Zhenggu. Araw-araw, maraming nagugutom ang lumuluhod sa harap ng bahay ko. Nakakaawa talaga. Kung nakakaawa, bakit hindi ka magbigay ng lugaw? Ikaw, Mahal na hari, si Yunche ay nasa pwesto pa at hindi pa bumalik. Hindi natin alam kung maayos ang paglutas sa baha. Baka, pag-usapan natin pagbalik niya. pagkapaliban lang yan. Wala talagang alam si Duke Zhenggu sa paglutas ng baha. Paano niya malulutas yon? Mahal na hari, ang Duke ng Zhenggu ay hindi natapos ang inyong ipinag-utos. Pinabayaan niya ang inyong tiwala. At lalo pang pinahirap ang kalagayan ng mga mamamayan sa Jiangnan. Sana'y pakinggan ninyo, mahal na hari, ang hinaing ng mga mamamayan sa Jiangnan. Magaling ang pag-arte, sayang hindi nag-artista. sinong nagsabing hindi ko natapos ang trabaho? Ikaw. Paano ka? Mahal na hari, natapos ko ang ipinag-utos ng korte, kaya't ako'y bumalik. Nagsisinungaling ka. Bakit hindi bumalik ang ibang opisyal? Mukhang takas ka lang. Rong Yunchi, ang lakas ng loob mo. Ang baha sa Jiangnan ay nagdulot ng matinding paghihirap kung hindi agad matutulungan. Magkakaroon pa ng epidemya. Hindi mo lang hindi natapos. Ang misyon ng korte, nangahas ka pang tumakas sa tungkulin. Mahal na hari, hindi po ako tumakas. Eh bakit ka bumalik?
Mahal na hari, sa Jiangnan ay tumulong ako sa mga nasalanta ng baha. Nang matapos ito, ako'y umalis. Hindi pa ba yan pagtakas? Nga, sino ang hindi makakatulong sa nasalanta? Hindi naman talaga nalutas ng Duke ng Zhengguo ang baha. Paano niya natapos ang trabaho? Mahal na hari, pakinggan ninyo muna ang paliwanag ng Duke ng Zhengguo. Anong paliwanag? Mahal na hari, ang pagiging takas ay may masamang epekto. Mabuti pa ikulong sa loob ng bilangguan at saka pag-usapan ang parusa. Ang lakas ng loob. Ang Duke ng Zhengguo ay pangalawang klaseng opisyal ng korte. Paano mo siya? Ikaw, Sekshna. Duke ng Zhengguo, ikaw ang magsalita. Mahal na hari, ang problema sa baha ay nalutas na. impossible. Hindi pa dumarating ang pundo para sa sakuna. Paano siya makakapagtayo ng dike? Malutas ang baha. Impossible yan. Matandang Madam Hai, bakit ka nag-aalab? Sa palagay ko lang, ang Duke ng Zhengguo, para lang takasan ang kasalanan, ay nagsasalita ng kung ano-ano. Nakakatawa. Sinong nagsabing nagsisinungaling ang anak ko? Dahil hindi mo kaya. Hindi ibig sabihin hindi kaya ng anak ko. Ikaw, At saka, naglabas na ng pondo ang korte. Kung walang kumupit, hindi lalala ang sakuna. Ang emperador ay masipag at nagmamahal sa bayan. Gusto pa nga niyang pumunta sa Jiangnan para protektahan ang mga mamamayan. Matandang Madam Hai, ayaw mo lang yata sa ikabubuti ng korte. huwag kang magsinungaling. Mahal na hari, ako rin ay nagmamalasaki sa mga mamamayan. Ang baha ay hindi basta-basta nalulutas. Paano ito malulutas ng Duke ng Zhengguo? Mahal na hari, mayroon akong plano ng dike. Pagdating ko sa Jiangnan, ginagawa ng mga lokal na opisyal ang dam ayon sa plano. Kaya natapos ng maayos ang dam. Malaki. Paano nakuha ang buhangin, bato, at putik na ito? Sinabi sa akin ng aking ina na ang buhangin at putik ay makikita sa malapit na ilog. Matalino ang aking ministro. Nahirapan ka, Bienan. Ito ang dapat kong gawin. Impossible. Paano may nagawa sa baha sa Jiangnan? Lu Jingshu. Matandang Ginang Hai, ano ang nangyayari? Sadyang nagkataon lang. Na pala, mula nang ako'y umupo, narinig ko sa mga dating opisyal na ang tulong pondo ng korte ay hindi pa naipapadala. Kahit noong panahon ko, wala akong nakitang anumang pondo. Ako'y naghihinala na may nagnanakaw ng pondo sa korte. Ano? May ganoong kapal na mukha? Mahal na hari, ang aking katawan ay medyo masama ang pakiramdam. Ako'y una nang umalis. Matandang Ginang Hai, bakit ka nagmamadaling umalis? Hindi pa tapos ang usapan. Ano ang gusto mong sabihin? Ang mga ito ay mga bakas na nakuha ko. Bago umupo si Duke Zhengguo. Ngunit, sa oras na iyon, walang direktang ebidensya, kaya hindi maipataw ang parusa. Azu. Mahal na hari, mula nang ako'y maglingkod sa Jiangnan habang inaayos ang baha, ay nangungulekta rin ako ng ebidensya. Sa wakas, nakuha ko ang mga ebidensya ng krimen. Ang pamilya yon, mula pa sa simula ng baha, ay nanghikayat sa mga opisyal ng Ministry of Revenue upang sadyang bawasan ng tulong pondo na nagdulot ng pagkaantala ng ilang buwan sa paglutas ng baha. At libu-libong mga mamamayan ang nagdusa. Magsinungaling ka. Mahal na hari, mangyaring magpasya ka. Mahal na hari, ako ay tapat sa korte. Sila ay nagsisinungaling. Ako'y nagsisinungaling. Mabuti. Dalhin ang testigo. Opisyal, mahal na hari, opisyal, pakiusap, patawarin mo ang buhay ng iyong lingkod. Lahat ay pinilit ako na matandang Ginang Hai na gawin. Sabihin mo ang totoo. Sinabi na matandang Ginang Hai na malayo ang Jiangnan. Ano ang magagawa ng baha? Kunin natin ang tulong pondo na ito. At ang ating mga apo ay hindi na magkukulang. Mahal na hari, pakiusap, patawarin mo ako. Mahal na hari. Mabuti. Dalhin siya at pugutan ng ulo. Pakiusap, mahal na hari. Mahal na hari. Pakiusap, patawarin mo ako. Mahal na hari. Mahal na hari, ang iyong matandang lingkod ay nagkamali sandali. Nagkamali. Pakiusap, mahal na hari. Ipagpaumanhin mo na ang buhay ko. Sige, kukunin natin ang lahat ng ari-arian ng pamilya yon. Gamitin ang lahat para sa relief. Ang ina ni Hai, dahil sa naitulong ng asawa mo sa akin. Hindi kita papatayin. Pero hindi na kita gustong makita. Kailanman, Hindi. dalhin na siya. Lu Jingshu, hindi kita palalampasin. Lu Jingshu, hayop ka. Hindi ko na naman siya naipahamak. Inay, wala na ang pamilya yon. Baka dapat tumigil na tayo. Walang kwenta. Sa ganitong maliit na problema, sumusuko ka na. Paano ka magtatagumpay sa hinaharap?
Ako, si Haimuyin, ay matalino sa buong buhay ko. Bakit pa ako nagkaroon ng mga anak na walang silbi at puro kapalpakan lang ang ginagawa? Kahit na kinuha ang ari-arian natin, wala yun. Ang tatay mo ay bayani ng bansa. Ang pamilya yun ay may mga kontribusyon. Kahit wala na ang pamilya yun, kami pa rin ang mga inapo ng mga bayani. Natatandaan ko, madalas kang magsugal kasama ang bunsong anak ng pamilya Rong. Opo, inay. Mabuti, Lu Jingshu. Talagang may pag-asa pa. Sa lahat ng iyong plano, hindi mo inasahan na sa huli. Ang isang sira-ulong bunsong anak mo ang siyang sisira sa lahat. Gawin mo ulit ito para sa akin. Kapag muli kang nagkamali, wala na akong anak na tulad mo. Opo, inay. Ina, bakit ngayon ka lang nagkaroon ng ganoong interes na dalhin ako dito? Sa Zuixianju para uminom ng tsa. Ngayon, matatag na ang posisyon ng duke sa korte. Susunod na, ang ikalawang ginoon na ang dapat asikasuhin. Ang bunsong anak ko. Adik sa sugal, ito ang pinakamahirap. Natatandaan ko, sa Shanghai, si Milan ay sa kanyang kamay sugal. Hindi lang siya nalabel bilang isang walang kwentang anak. Nasayang pa niya ang kasal ng kanyang nakabatang kapatid. Mula noon, sa kabisera, hindi na siya nakataas ng ulo. Natatandaan ko sila. Kahit lang ikasugal ngayong araw. Kailangan ko maabutan si Milan. Bago niya mataya ang kwintas ng kanyang nakababatang kapatid. Hindi ko maintindihan paano nakatutulong ang Zuixianju sa pagbabago ng ikalawang ginoo. Malaki, maliit, malaki, maliit. Sino ang may lakas ng loob na maglagay ng iligal na sugalan sa isang restauran? Rong Yunlan, talo ka na naman. Ikalawang ginoo. Maliit, malaki, maliit. Rong Yunlan, talo ka na naman. TSK, maami akong pera. Iutang mo muna ito. Babayaran kita kapag may pera na ako. Ginoong Rong, nakalimutan mo ba ang ating patakaran? Walang utang-utang dito. Pero, pwede naman tayong maglaro ng iba, hindi lang sugal. Anong gusto mong laruin? Gusto ko sa kapatid mong babae. Magkasundo kami. Pero ang ina mo, galit na galit sa pamilya namin. Hindi niya papayagan ang kasal namin. Kaya, tulungan mo akong nakawin ang kwintas ng kapatid mo. Ang kapal ng mukha ni Yun Fu. Ang kwintas napaka-personal na bagay. Kapag ninakaw yun, ano na lang ang sasabihin ng mga tao kay Binibini? Kalokohan. Kung gagawin ko yon, paano ang dignidad ng kapatid ko? Paano ang dignidad ng aming angkan? Buti na lang, may konsesya pa si Ginoo. Ina. Nasaan siya? Pwede kitang tulungan magnakaw. Pero magkano ba ang kwintas na iyon? Kung matutulungan mo ako dito, Ginoong Rong. Ganito karami, 50 tile, parang limos lang. Mas malaki pa ang ginagastos ko sa mga babae. At kapatid ko pa iyon, 5,000 tile. Deposito lang ito. Apag natapos na. Ang lahat ng talo mo sa sugal, ako ang sasagot. Ang panalo, sa iyo. Lahat ng talo, ako? Kung ganoon, tutulungan kita. Magnakaw lang ng kwintas? Kayang-kaya. Hintayin ko na lang ang mabuting balita mula sa iyo, Ginoong Rong. Bakit kakaiba ang Drunken Immortal Pavilion? Walang tao. Bitawan ninyo ako. Ako ang kapatid ng Rina. Kapag ginulo ninyo ako, magdudusa kayo. Ina. Ina? Nakakapagod palang manampal. Masakit ang kamay at braso. Sino ka? Anong gusto mo? Apag inaway mo ako. Palalayasin kita sa kabisera. Maniwala ka. Sa buong buhay ko, ikaw ang unang nagsabing. Palalayasin ako. Sige, hintayin kita. Dalin ang papel at panulat. Rong Yunlan, bibigyan kita ng isang sandali. Isulat mo ang pangalan at tirahan ng mga binatilyong ito. Sumi. Kapag natapos na si Binibini, kunin mo ang aking card. At puntahan ang bawat pamilya. Sabihin mo na si Lu Jingshu ay naghihintay dito para tubusin sila. Kung wala sila sa kalahating oras, dadalhin ko sila sa garrison. At diretso na sa harap ng emperador.
Sage. Ikaw, ang matanda at iginagalang na rina ng Zenchen. Tama ka, pero... Walang premyo. Naku, bakit nandito ang matandang yan? Hindi kaya mabibisto ang plano ni Ina? Sino ang unahin ko? Ikaw na lang. Anak, nasaan ka? Oy, hindi ba si Ginang Hai? Bakit? Hindi sapat ang parusa ng emperador, kaya... Pinabayaan mo ang anak mong magtayo ng sugalan? Lu Jingshu, nasaan ang anak ko? Narito. Inay, tulungan mo ako. Hindi kaya nalaman ang plano. Mukhang hindi pa nila napapansin. Lu Jingshu, pakawalan mo ang anak ko. Huwag muna, Ginang Hai. Hindi pa tapos ang usapan natin. Rong Yunlan, sabihin mo. Kung ano ang ginawa ng binatang ito. Siya ang nag-aya ng sugal. Natalo lahat ng pera niya. Kaya isinangla niya ang hikaw ng kapatid niya. May iba pa ba? Wala na. Alainan. Pangalawa, nagsisinungaling ka. Hulaan mo ilang palo. Ang kailangan para mamatay ka? Sasabihin ko, noong nakaraan, nagkagusto siya sa anak ng mga nakalansa. Kaya hinila niya at pinatulog. Rong Yunlan, katarantaduhan. May iba pa? Kasali ka rin ba dito? Wala na, Ina. Yan lang alam ko. Maniwala ka sa akin. Magsinungaling ka. Wala kang ebidensya. Sume, ayon sa batas ng Yong. Ano ang parusa para dito? Pagsusugal, pagnanakaw, paninira ng puri, at pang-abuso sa babae. 50 palo, tatak sa mukha, at 5 taong pagtatrabaho. Kung gayon, Sume, dalhin siya sa korte. Sandali, walang ebidensya. Paano mo siya parurusahan? Malalaman sa korte kung totoo o hindi. Huwag dapat madala si Yunfu. Kung hindi, wala na. Hindi pwede. Mahina ang anak ko. Hindi niya kakayanin ang bilangguan. Ginang, pakiusap, patawarin mo siya. Yes, Sad. Sume, naalala ko, may pagpipilian. Namulta na lang para walang parusa. Tama po, para sa binata. Halos 50,000 tile ng pilak. Ano? 10,000. Ang laki naman. Lu Jingshu, huwag kang magmalabis. Sinabi ni Sumi kanina, 50,000 tile. Mali ang narinig mo, mahal na ginang. 10,000 tile na pilak. Lu Jingshu, baliw ka ba sa pera? Mangungurakot ka sa akin. Panaginip lang yan. Kung ayaw magbayad ni matandang Ginang Hai, walang problema. Maaari ko munang dalhin ang iyong anak sa hukuman. Huwag kang mag-alala. Titiyakin naming maalagaan siya ng mabuti doon. Ibinibigay ko sa iyo. Matandang ginang, eksakto ang halaga. Ngayon, pwedeng pakawalan na ang anak ko. Sana ginawa mo na ito noon, sinayang mo lang ang oras ko. Pakawalan. Lu Jingshu, pwede na ba akong umalis ngayon? CJ. Ngayon kayo naman. Anong kasalanan ang ginawa ninyo? Magtapat kayo. Lu Jingshu, huwag kang magyabang. Naging sugapa na sa pagsusugal si Rong Yunlan. Kapag inakit lang siya ng kaunti ni Yunfu, maghanda ka na lang. Nailibing ang bunso mong anak. Matandang ginang, bakit hindi mo na lang ibigay ang ebidensya sa emperador? Nakapanghihinayang na pinakawalan mo lang sila. Sa mga kasalanan ito ni Yunfu lamang. Kailangan na gawin ni Haimuyin. Ay banggitin ang mga nagawa ng kanyang asawa at ang emperador. Ay hindi sila sasaktan. Kaysa gumawa ng mga problema na hindi naman masakit, mas mabuting maghintay ng tamang pagkakataon para talunin ang kaaway ng tuluyan. Opo, naiintindihan ko na. Ang pinakamahalaga ngayon ay ang pagpapaayos sa matandang Gong.
Mga tauhan, igapos ninyo si pangalawa at dalhin sa Duke's Mansion. Nagtataka ba kayo? Kung bakit kayo tinawag dito sa oras na ito? Panguna, alam mo ba kung bakit? Inay, hindi po alam ng anak. Wrong yun, Lan, dahil walang nakakaalam. Ikaw na ang magsabi kung ano ang mali mo. Alam ko pong nagkamali ako. Nagkamali po ako. Ha? Ano ang mali? Alam mo pang umiyak. Wala ka bang hiya? Noong nangako ka sa kanila, naisip mo ba kung iiyak ang kapatid mong babae? Naisip mo ba kung iiyak ang nobya mong hindi pa nakakasal? Kung alam ko lang na ganito ka katanga. Pinatay na sana kita ng ipanganak para hindi ka naging pabigat. Lumaki ka't naging pabigat pa sa iba. Hindi ka nag-aaral ng mabuti. Gusto mo'y mag-ensayo ng sandata, hindi ka namin pinigilan. Sino ang mag-aakala na makikipagsugal ka pa? Anong kasalanan yan? Ipinagbabawal ng imperyo ang pagsusugal kapag nahuli, pugutan ng ulo. Ilang ulo ba ang meron ka para mapugutan? Gusto mo lang mamatay, gusto mo pang isama ang buong pamilya mo. Kuya, bilang pinuno ng pamilya, wala na ang tatay natin. Bilang panganay, ikaw ang dapat magpasya sa gagawin kay Bunso. Inay, naparusahan na si Bunso, huwag na niyo siyang paluin. Hayaan na lang natin siyang magsisi sa Ancestral Hall. Pakawalan lang siya kapag tunay na nagsisi na. Totoo ba, Wrong yun, Lan? Alam mo na ba ang pagkakamali mo? Alam ko na po ang pagkakamali ko. Hindi na ako susugal ulit. Paano ako maniniwala sa isang sugarol? Ganito na lang. Bukas, ipapatawag ko ang mga matatanda ng angkan para magpatotoo. Tatanggalin kita sa talaan ng angkan mula ngayon. Hindi ka na anak ng pamilyang Wrong, mabuhay man o mamatay. Wala na kaming kinalaman sa'yo. Inay, huwag naman po, kahit may pagkakamali si Bunso. Nadaya lang siya, sana po ay isaalang-alam niyo ito. At patawarin siya. Ipagmamakaawa mo pa siya. Karapat-dapat ba siya? Inay, talaga pong nagsisisi na ako. Nanunumpa ako. Hindi na ako susugal ulit. Tama po, Inay, nagsisisi na si Bunso, pabayaan na lang niyo siya. Sige, Bunso, dahil nagsisisi ka na. Patawarin kita, pero kahit nakaligtas sa kamatayan. May parusa pa rin sa darating na Marso. Pupunta ka sa digmaan. Sa digmaan? Inay, parang pinapatay ninyo po ako. Tama po, Inay, kahit may kasalanan si Bunso, hindi naman dapat mamatay. Tama na. Itinuro sa inyo ng inyong ama. Mamatay man sa digmaan para sa bayan, bakit kailangang ibalik ang bangkay? Bakit kailangang ibalik ang bangkay? Bakit kailangang ibalik ang bangkay? Nalimutan na ninyo lahat. Mga duwag, hindi kayo karapat-dapat maging anak ng pamilyang Wrong. Bunso, dalawa lang ang pagpipilian mo. Pumunta sa digmaan at lumaban. O hindi na maging anak ng pamilyang Wrong, ikaw ang bahala. Pipiliin kong pumunta sa digmaan at lumaban. Wala kang kahit kalahati ng tapang ng lolo mo. Inay, napakahirap po ng pagsasanay sa martial arts. Ang tatay mo, 15 taong gulang pa lang. Ay namuno sa 800 mandirigma, natalo ang libu-libong kalaban, 7 anak ng lolo mo ang namatay sa digmaan. Buong angkan ay bayani, ngayon sasabihin mong mahirap. Alam mo ba, ang mga sundalong namatay sa digmaan at ang kanilang pamilya, wala na silang pagkakataong magreklamo. Bunso, tandaan mo, habang may pamilyang Wrong, hindi papayagang makapasok ang kaaway. Halika. Tuloy lang. Ginoo, may naghahanap sa inyo sa labas. Sino? Ang bunsong anak ng pamilyang Zhang. Nag-aya raw magsugal sa kabayo. Wrong Air, kung magkakaisip ka pa ng ganyan. Huwag ka na magsanay ng martial arts. Bukas, tatanggalin kita sa family register. Hindi namin ito kayang tiisin sa aming pamilya. Inay, nagkamali po ako. Hindi na po ako magkakaisip ng ganyan. Sabihin mo sa kanya, umalis siya. Inay, tuloy tayo.
Inay, Mabuti, tunay kang anak ni Dian Jingshu. Sa loob lang ng 1 taon, naging isa ka na sa iyong espada. Magkakagiyera na tayo sa Xiliang. Baka maaga ang pagkuha ng sundalo. mga taksil ng Xiliang, kung mangahas kayong sumalakay, papakitaan ko kayo ng lakas ng aking espada. Nakakulong ka na sa loob ng 1 taon. Ngayon, bibigyan kita ng 1 araw na pahinga. Lumabas ka at maglibang. Salamat po, Inay. Ito ba ang lasa ng kalayaan? Oy, hindi ba si Wrong-er? Ang tagal-tagal na nating hindi nakita. Ay, huwag mo nang banggitin. Nakakulong ako sa bahay, nag-aaral na martial arts ng 1 taon. Nababagot na ako. May balita, may bagong bukas na sugalan sa East Market. Maaming bagong laro. Bakit hindi? Tayo pumunta? Sige, 1 taon na akong hindi nagsusugal. Nangangati na ang kamay ko. Malaki o maliit? Maliit, maliit, maliit. Malaki, malaki, malaki. Ano, masaya ba? Ganoon lang, hindi kasing saya ng dati. Hindi mo pa nasusubukan dati, subukan mo. Ikaw muna, manonood muna ako. Sige. 10, malaki. Muli, malaki. Maliit. Hindi ako naniniwala, walang sugal na palaging talo. Muli. Ginoo, naubos na ang iyong pera. Wrong-er, baka pwede, hiramin mo muna ako ng pera. Kapag nanalo ako, ibabalik ko. Tumigil ka na, naubos mo na. Huling bises na, talagang huli na ito. Wala ka ng pag-asa. Kung dumating ang nanay mo, wala ka ng kaligtasan. Maliit, maliit, maliit. Nanay, Ang mga tambol ay kumakalansing sa mga burol. Ang mga bandila ay kumakaway sa malaking ilog. Ang dugo sa bandila ay nagsisilbing tanda ng alak. Ang batang general ng Rong ay nagbabantay sa 8 hangganan. may kagyat na balita mula sa hangganan. Border. Hindi nakakagulat na tinatawag na Xiliang napakaagan. Dito ka pumunta. Mother-brother mo bumalik. Rong Yunlan. Tandaan kung ano ang sinabi ko sa iyo bago. Mayroon lamang kaming decapitated general sa pamilya Rong. Walang sumuko, general. Maaalala mo. Ang aking anak ay naalala. Ang pamilya ng ulap na yon ay ambisyoso. Dapat kang mag-ingat. Ang anak ay hindi mabuhay sa pagtitiwala ng ina. Ina, kapag bumalik ako mula sa tagum, kinakailangan ni Bao Nu ay hindi darating sa aking sina. Pumunta tayo. Ina tulad ng inaasama. Rong Yunlan alam ang tula na ito. Ina ng mga kalye na naglalakala ng mga sismis na nagtataguyod ng kanyang katawan. Talagang sumali ako sa hukbo. Rong Yunlan na tanga. Hindi ko talaga kayang papurihan ako. Gumagamit ko lang ng ilang paraan. Ito ay gagawin sa kanya sa digmaan. Ngunit ina, sa kaso ang Rong Yunlan ay nagtatagumpay. Hindi ba ang bahay na ito mas magaganap kaysa kailanman? Walang paraan sa Rong Yunlan na. Siya ay masuwerte na buhay, hindi upang banggitin. Wala akong kahit isang pagkakataon upang hayaan siyang mabuhay. Personal na ibibigay mo ang sulat na ito kay Xiliang Khan at sabihin sa kana. Ito ang ruta patungo sa hukbo. Lu Jingsu, Ay kung inilagay mo ang adiksyon ng gambling Rong Yunlan. paano kung umalis ako? Hindi siya nagtapos patay sa aking mga kamay.
Inay, Ano ang mali? ikalawang kapatid na lalaki siya. Ano ang mali sa kanya? Ang mga alipin ay hindi alam kung saan mahanap ang ruta ng martsa ng ikalawang kapatid na lalaki. Naset up sila ng kasinungalingan sa kalsada. Ikalawang kapatid na lalaki siya ngayon. Ngayon ang buhay at kamatayan ay hindi kilala. Ano? Inay. Ina, ano ang mali sa'yo? Pasa ito, Dr. Pumon. Inay, Sa kabisera, hindi kilala ang lugar ng batang pangkalahatang Changrong. Karamihan sa kanila ay patay. Ang lumang babae ay narinig ang balita. Masyadong malungkot upang mapasa. Ang Duke ng Bayan kinuha ang doktor sa bahay buong gabi para sa paggamot. Lu Jingsu, ito ang nakukuha mo kapag pumunta ka laban sa akin. Wala pa bang balita tungkol sa panganay na Ginoo? Huwag na muna siya isipin. Malapit na ang bagong taon sa palasyo. Ang ating dakilang plano ang pinakamahalaga. Opo. Ang pamilya Rong, Lu Jingshu. Sa pagkakataong ito, gusto kong lahat kayo ay mamatay ng malanglibingan. Tagapangasiwayang, pakiusap tulungan mo akong makipag-ugnayan. Mayroon akong paan laban sa Tsiliang. Matandang ginanghay, maghintay sandali. Nandiyan ang Rina. Siyempre, pakiusap pakinggan ang inyong lingkod. Nais ng pamilya yun na maghimagsik. Malinaw ang kanilang masamang hangarin. Ang kapatid ko ay pinatay ng pamilya yun. Rina, huwag magsalita ng walang ebidensya. Kung hindi kayo naniniwala, magpadala ng mga tao sa pamilya yun upang maghanap. Tiyak na may ebidensya. Rina, napasobra ba ang aking pagmamahal sa iyo? Kaya't naging mapang-api ka? Ikaw na ang Rina. Ano pa ang kulang? Ang pamilya yon ay tapat sa mga henerasyon. Ang matandang ginanghay ay nag-alay sa akin ng mahusay na estratehiya laban sa Xiliang. Ang ganitong pamilya, paano ko paniniwalaan na naghihimagsik sila? Ngunit, Rina, labis akong nabigo sa iyo. Sige, huwag nang dumalo sa bagong taon sa palasyo. Pumunta sa templo ng Wanfo upang mag-isip agad. ang matandang ginanghay ay bumati sa emperador. Matandang ginanghay, tumayo ka. Ano ang kahulugan ng mahusay na estratehiya laban sa Xiliang? Emperador, ang mga Tsiliang ay mahusay sa pagsakay at pagbaril. Kung sa patag na labanan, hindi tayo kalaban. Kung tayo, ay ilipat ang labanan sa hangganan ng lungsod, sa mapanganib na hangupas. Ang labanang ito, tiyak na mananalo. Ngunit kung ganito, ang hangganan, hindi ba ito ay ibinigay ko? Nang walang bayad sa Xiliang? Mali ang sinabi ng emperador. Pansamantalang iwal lang natin ang hangganan. Kung manalo ang labanang ito, mapapatalsik natin ang Xiliang. Pagkatapos, saan ang pagkalugi na hangganan ng lungsod? Tama ang sinabi ng matandang ginanghay. Ngunit ngayon, nawawala ang batang General Rong. Sa labanang ito, baka walang magboluntaryo sa ating dinastiya. Mayroon akong isang kandidato. Ang pinuno ng militar ng lungsod. Ngayon, may sakit ang aking ina at ang aking kapatid na babae ay ikinulong sa templo ng Wanfo. Nawawala rin ang aking pangalawang kapatid. Sa mismong panahong ito, ang masamang babaeng si Haimuyin ay bumangon din. Ano ang gagawin natin? Panganay, Ina, nagising ka na. sabihin agad sa emperador, mag-ingat kay Haimuyin. Gagawin ko ito agad. Ang inyong lingkod ay bumati sa emperador. Mabuhay ang emperador. Tumayo kayo, mga mahal kong ministro. Salamat, inyong kamahalan. Ang piging ngayon ay paang pamilya lang. Huwag kayong magpakapormal. Kamakailan. May mga mabilisang ulat mula sa hangganan, lahat ay tagumpay. Ito ay dahil kay matandang ginanghay. Halika, mga mahal, samahan ninyo akong magtagay para kay matandang ginanghay. Dalawa. Ano? Ano ang nangyayari, mga mahal kong ministro? Hahaha. Ginanghay, ano ang ginawa mo sa kanila? Huwag kayong mag-alala, inyong kamahalan. Naglagay lang ako. Ang pampatulog sa kanilang mga baso. Gising din sila pagkatapos ng bisa. Mga tauhan, Inyong kamahalan, huwag na kayong lumaban. Sa buong palasyong ito, lahat ay akin. Hindi kayo pakikinggan. ano ba talaga ang gusto mong gawin? Huwag kayong mag-alala, inyong kamahalan. Hindi ko naman papatayin. Ang inyong kamahalan. Basta lagyan lang ninyo ng selyo ang atas na ito.
Gusto mong magbitiw ako para maging emperador ang ikalawang prinsip. At ikaw ang maghahari mula sa likod? Panaginip lang yan. Inyong kamahalan, pwede pa kayong magpunit. Sa bawat punit ninyo, inyong kamahalan, hihiwaan ko ng isang beses. Ang inyong minamahal na anak na lalaki. Tingnan natin kung mas mabilis ang pagpunit o ang paghiwa. Ikaw. Ang dakilang dinastiyan tiyan ay puno ng mga problema sa loob at labas. Kahit ibigay ko sa iyo ang buong imperyo. Baka hindi mo pa rin ito mapangalagaan. Inyong kamahalan, huwag muna kayong mag-alala sa ganoon. Mag-alala muna kayo sa inyong minamahal na anak na ito. Kung papatayin o papahirapan, ako ang targetin. Ang atas na ito, hindi ko pipirmahan. Inyong kamahalan, huwag na kayong magpalipas ng oras. Kapag nag-utos ako, ang mga mababagsik na mandirigma ng Siliang ay tatapak sa lupain ng dinastiyang Kang. Sa oras na yon, kapag naupo ang ikalawang prinsip, ako pa rin ang magiging ina ng imperyo. Ang Rina Dowager. Ito ang ipinagpalit ko sa isang lungsod. Inyong kamahalan, mahusay sa pangangabayo at paghihilagpos ang mga taga-Siliang. Kung lalaban sa patag, talagang hindi tayo mananalo. Kung ililipat natin ang labanan sa Hango pa sa border na mapanganib ang lupain, siguradong mananalo tayo. Champ. kaya pala. Totoo ang sinabi ni Tsuaner. Nagtaksil ka nga sa bansa. Para sa imperyo, anong problema sa pagtataksil? Bilisan nyo, lagyan na selyo. Aking minamahal na inyong kamahalan. Baka mawalan ng buhay ang inyong anak. Sandali. Ako. Pangako sa'yo. Sana nga ganoon na lang kaagad. Nangahas kang humingi sa akin. Papatayin kita. Patawarin po ninyo ang inyong mga lingkod sa pagkahuli ng pagliligtas. Mahal na hari. Rong Yunlan, hindi ka. Nagulat po ba kayo sa pagdating ko dito? Ginanghay? Sandali, baka nalantad na ang orihinal na ruta. Baka mas mabuti kung magbago tayo ng daan. Gagawin po. Mapangahas ang pamilya yun ngayon, mag-ingat ka. Hindi ko bibigin ang ina. Niloko ninyo ako. Dalhin ninyo rito ang tao. Yunfu, bakit ka nandito? Ako. Sabihin mo na ang lahat ng ginawa mo. Ako. Kahit hindi ka magsalita, ang inyong pamilyang yun ay hindi na. Ang pamilyang yun ang dati. Pagtatakip sa isang traidor, pagtataksil sa bansa. Iyan ang totoong kasalanan. Sasabihin ko na, Yunfu, siya, inutos ng aking ina ang lahat. Sinabi niyang si Rong Yunlan ang magiging dakilang Henel Chiao niya. Umangat ang pamilya yun. Kailangang ibagsak ang pamilya Rong. Pero mayroon na silang isang Rina, hindi na pwedeng magkaroon pa ng general. Kaya sinadya kong makipagkaibigan sa mga masasamang elemento. At hikayatin si Rong Yunlan na maglaro at uminom. Pero hindi siya nahulog sa bitag. Pagkatapos, nalaman ito na matandang Rina ng Zenggugong. Ano pa? At si Kinyao, pinahanap din niya sa akin. Sinabi niya, nagawin si Kinyao na aming piyon para akitin ang mga pinakamahuhusay sa larangan ng sining, digmaan at kayamanan. Sayang, isang hakbang na lang. tama na. Ano pa ang masasabi mo, Ginanghay? Ako ang gumawa ng lahat. Ano ngayon? Ipinanganak ako sa isang kilalang angkan, may magandang kinabukasan. Ngunit pinili ni Ginoong Rong si Lu Jingshu. Hindi ako. Lahat ng mayroon si Lu Jingshu ngayon ay dapat sa akin. Nababaliw ka na? Gusto kong yurakan si Lu Jingshu. Yurakan ang buong Zenggugong. Yurakan ang buong daigdig. Ngunit hindi iyon dahilan para maging taksil. Yemie, para makamtan ang daigdig, maging taksil, ano ngayon? Kapag naging emperador ang ikalawang prinsip, ako ang magiging Rina Ina ng daigdig. Ang Rina Ina ay naghahari mula sa likod ng kurtina. Ngunit kung papayagan mo ang Siliang sa loob ng Yong, kahit hindi masira ang Yong, magiging puppet na lamang ito ng Siliang. Sa oras na iyon, ang bansa ay hindi na bansa at ang mga mamamayan ay maghihirap. Naisip mo ba ang mga kahinatnan? Ako ay nakaupo sa mataas na trono. Ano ang kinalaman sa akin ng mga nasa ibaba? Ang mga tulad mo ay hindi karapat-dapat maging pinuno ng isang bansa.
Ang tagumpay ay hari, ang pagkatalo ay magnanakaw. Ngayon, ako ang natalo. Kung papatayin o parurusahan, ako ay sumusunod sa inyong kagustuhan. Mabuti. Hindi ko inaasahan na ang pamilya yon ay may ganitong mapanlinlang na puso. Mga tauhan, dalhin ang ikalawang prinsip sa Tsilyang bilang hostage. Tingnan natin kung matutupad ang iyong pangarap na maghari mula sa likod ng kurtina. Hindi. Impossible. Hindi ako maaring matalo. Dahil sa'yo lahat ito, Lu Jingshu. Papatayin kita. Huwag mo pa bang dalhin siya pababa? Hindi. Hindi ako maaring matalo. Tatlo, hindi ko inaasahan na ang Haimuin na ito ay may ganitong mapanlinlang na puso. Salamat sa aking biyenang ina na may malalim na pag-iisip. Mahal na hari, ipinadala ako ng aking ina upang sabihin sa inyo. Ang pamilya yun ay maghihimagsik. Kung hindi kayo naniniwala, maaari tayong magpanggap na maglaro ng isang dula. Mahal na hari, dumating si Ginang Hai upang makipagkita. Kaya, ang aking ina ay nagunwaring may sakit at ang aking kapatid ay hindi nawawala. Kahit na ang pagpapagalit ng reyna sa inyo ay peke rin. Kaya, ako lang ang hindi alam. Inay, ako ba talaga ang iyong tunay na anak? Ano ang nangyari dito? Magandang gising, mga mahal na ministro. Ako, ang emperador, ay may atas na ipahayag. Ayon sa aking utos, ang matandang ginang ng duke ng Zhenguo ay may merito sa pag-alok ng Ningxuangliu. Itinalaga bilang unang ranggo na ginang na pinakalooban ng titulo. Si Rong Yunchi ay may merito sa pag-ulat. Espesyal na ipinakaloob ang super rank na dukado na maaring ipamana sa mga susunod na henerasyon. Si Rong Yunlan ay may kakayahang magtago ng talim at umiwas sa panganib. May hangin ng isang dakilang general. Espesyal na itinalaga bilang piyus na general ng kabalyerya, ranggo ng 3 grado. Salamat sa iyong dakilang awa, mahal na hari. Ano ang ginagawa mo dito? Nandito ka ba upang pagtawanan ako? Wala akong oras para dyan. Espesyal akong ipinadala ng emperador upang sabihin sa iyo. Dahil sa pagiging meritoryo ng pamilya yun, espesyal kang pinagkalooban ng marangal na paraan ng kamatayan. Pumili ka na lang. Laso na ala ko puting sintas. Impossible. Ang aking asawa ay nararapat sa taimyaw. Hindi maaaring ipapatay ako ng emperador. Iyon ay dahil sa iyong maraming kasamaan, pagpapahirap sa mga mamamayan, nararapat kang mamatay. Hindi ako natalo sa iyo. Paano ako maaring matalo sa iyo? Dahil sa iyo lahat ito, dahil sa iyong masamang hangarin kaya. Ito ang tinatawag na ang kasamaan ay may kaparusahan. Bula ka lang. Nais ko lamang na umakyat ng mas mataas. Anong kasalanan ko? Hindi iyon dahilan para umatay ka ng mga inosenteng tao. Ang mga mamamayan ng Jiangnan, ang mga sundalong namatay sa digmaan. Ano bang kasalanan nila? Dahil lang sa iyong pansariling kapakanan, kung hindi ka mapapadpad sa kinahinatnan mo ngayon. Hindi ko akalain na hanggang sa kamatayan mo ay hindi ka pa rin nagsisisi. Wala akong kasalanan. Nais ko lamang manalo. Wala akong kasalanan. Lu Jingshu, hindi ako natalo sa iyo. Ang lahat ng ito, sa wakas ay tapos na.